mulmi. Di tarong gitna vitamina, nagimas amin na bukbukal na. Tay tarong di pulos makauma, nangisitwen no puraw mayatlat ka. Tay tarong puno ama ka maseksi, pagpakinis di kudil a perpermi. Basta tarong
Ayan, hello kada kay amin na nga sa nga pada nga danunin man na po dito programa tayo na pauluan Rayaw ni Ilocano. Kaya tita po kita aldaw po iti Domingo. Hunyo 14, ti mabilang 2020. Malaki ta. Dagiti ni so amin ni na po nga buybuyan na imbag nga bigat, na imbag nga rabii. Na imbag nga daw yamin na po nga sa nga pada nga danunin na po dito programa tayo po nga Rayaw ni Ilocano. Yan, kada kami man nga din na po itingin nyo makadkadwa itila sa uditi talong oras. Siya ka na po ni Marvin Agne. Raylag may mataputin mo titiyang. Apa naglungkot ka? At ang arti problema ti cellphone ko na eh. Ana? Kakasya lang nga mangi... Mang sapsapol dito dumawang man eh, nagpangato man eh. Ay, nagpangato man eh, nagloko dahil ang pangapangato. Naglaing agpangato. Nga balibasa, nagpababa. Uy. Ala kita, sa dinuman niya, dapo nga paset, apo tilubong tayo niyo ita, ala kumukumusta kay amin, nga awan labas na. Kaya dagiti apo, new viewers. New viewers sa'yo, yan. Welcome po sa ating programa. Welcome kaya po ti programa tayo na pauluan Rayaw ni Ilocano. Kaya hanyo mo tin nga doon na po nga liplipatan na po ti ag-share, like, follow, and share rin na po tatali ka share ada do tayo pa nga agdadanggay ada do tayo pa po nga agkakadwa ken kasamit apo no kahit siya apo nga mabuya dagiti na past videos tayo. Hanyo lang apo hanyo apo mabalin na tapo mabalin na kami ang i-search apo yan tayo YouTube. I-search lang apo ti Marvin Agne ora Rayaw ni Ilocano. Kaya hanyo mo na po liplipatan na po ti ag-subscribe. Ayan. Kaya kasakban nyo man ati amin manong Ray. Ibasang pampay nga dagiti na nagagagat na aanos unay kan natulong sponsors iti programa nga Rayaw. Ni apay na pananan dagiti ibasa mon nasilukan. Apay na pananan dagiti sponsors tayo. Alakit na Ala, kaya pag-urayan tayo apo dagiti maibasa nga ako dagiti sponsors yan. Greetings ka pa lang Rod sa kumanta tapay lang muna. Kumanta ka pa lang ti Maysa. Lawen. Dati guest tayo tatangal daw po. When nagsubli ni Manang Irene na Makalinaw. Apay kaya na Domingo. Diyan mo man kanya na ata. Wan. So lang sa ti schedule da kinila kayo na. Wan. Kaya na Domingo pa pa. Nya, naka-ready kan? Agur ka mapanan. Mapanain? Sige. Aha. Anang tati kantain tayo ta. Aha. Okay, dati nga dapat muna po nga sunata. Kensak bay apo nga intay agibasa katigita greetings siya. Dati man pa lang apo ti muna nga bilang. Manipod kini ading Marvin. Ganda ito pa lang nga programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Malipatan, pusok ti kinayawam, uray no kaano man, sa dino man na dumanunam. Adun na babalasang, tinak na sarakan, ngem awan pa'y tinakitak, akas ket ka ti kinapintas. Rayaw ni Ilocano. Nalipatan mo tayo. Ata mo kang agadlit. Aman. Happy watching, Sir Emmanuel Bacani. Hello, Sir Emmanuel. Good morning. Isan mo di na kaayayo, adae ganday takalib mo, aglalo nui paludit mo,
Tama-tamakas bitwen ko, tilaing daw dawat ko, baring nuwag sarakan to, uray laeng nudak ulap mo, tinak malamano. Tunggal panag may sak, ada ka na sinsir matak, rugyak menten siya garapaap, akas tayad kan tuy denak, di ka kumana palubusan, siyak mitlatan tay panawam, uray tumane na subliam, diragsak kuwa na tunda. Rayaw ni Ilocano. Happy watching, Mamiani Pakpako. Yaon! Kadangatan ni Ma'am Freda. Ay, Ma'am Freda. Sir Freda ka naman. Ay, Sir Freda. Happy watching, Madam Mrs. Smith. Michelle, awisim na kinita ka mo bukanin ta bumalsedan. Ay, Isang mo di na kay ayo, adae ganday takanlit mo, aglalo nu'i paludit mo, tama-tamakas bitwen ko, ilaing daw dawat ko, paring nuwag sarakan to, uray laing nudak ulap mo, tinak malamano. Tunggal panag may sak, adda ka na sinsir matak, rugyak beten siya garapaap, akas tayada kan tuy denak, di ka kumana palubusan, siya kwetlatan tay panawam, uray tumane na subliam, diragsak kuwa na tunda. Rayaw ni Ilocano. Malipatan, usok di kinayawam, uray no kaanuman, sa dinuman ang dumanunam, aduna babalasang, tinak na sarakan, yung awan pa'y di nakita, akas ken ka ti kinapintas. Yung awan pa'y di nakita, akas ken ka ti kinapintas. Rayaw ni Ilocano. Ayan, dahil tapos mo na nga bilang napamagatang Sir mata. sir mata. Apaw, na yan. Kasakbay nga dapo kinta bagibasa ka kita greeting show. Aha. Hintay man pa apo ibasa dagiti naayat nga tumultulong ti tayo programa tayo. Tapo na yan. Isuda ka da Madam Vivian Abalos. From Simon. Switzerland. Dahil apo nang ito diti Wi-Fi tayo itakas lapuin pintas sa. Why? Kas ka pintas ni Ma'am Vivian na Apo nagsiksi pa isi ka. Uwan. Nagatidog ti kwa na. Ate, bok na. Ay. Mm. Alang. Remy Mauricio. Remy. Kunumot. Remy. Remy. Ayan. Ulit naman. Remy Mauricio. From Switzerland. Abay kasta ka. Nagbalik ka smart. Unang nagtangkan. Remy. Sa tagtagarin na Sige, nabaglaw sige. da dyan. Ulitin mo rin. Manipod kini Remy Mauricio. Apo. From Switzerland. Ayan. Apo. Joe Ramos. From Switzerland. Dina Duminsil. From Switzerland. Mr. and Mrs. Marvin Toribio. From California, USA. Edwin Crisolo. From California, USA. So na ate Jay nagpaggaag ka kas pagpaggaag nga kwa may ayatan nga pirme. Kat mo tatuladek? Kasano? Maday. Susan Agne. Hello, Sir Edwin. Ayan, from Hong Kong with love. Shay Nagas. From Hong Kong with love. Bilingera. From Hong Kong mo lang. Stewart Bautista. From Saudi Arabia. Dahil mahilig to unas. Wine. Atay na lang usti unas. Mrs. Smith. From Singapore. Joyce Kakayan. From Singapore also. Freda Abalos. From Singapore. Chinganitnit. From London. Nobi Night. From London Net. Maribig Arellano. From Abu Dhabi. Rose Steen Alibuyog. Tagano. From Germany. Yan. Gani Emmanuel Bacani. Dakin ko pa po ti BJS Sounds and Lives. Kumasara ka na po dito na San Mateo tumawini Isabela. Kukwa kinimatmatunan ni Mr. Emmanuel Bacani. Ayan kita, kastama nga yung magkablaawan nga rin dagiti grupo. Iti World Wild Bileg Tilima. Ayan. Naimbaga po nga panagbuy-buy apo Saranay Group. Yan. Kun kasamot nga in ka makablaawan mit lang apo iti may samot lang naayat mit lang apo nga tumultulong dito yung programa tayo na po Luan Rayaw. Ni Ilocano.
Awan sa bali apo na din ni Raun Electronics and Merchandise. Yan. Nakukuha kini matmato na napo ni Mr. Christopher Aquino. Iti Raun Electronics and Merchandise apo kita aglako da apo tinalaka kendi kalidad nga gamit iti panggab apo ti sound system. Kasla ka makadagiti amplifiers, speakers and many more. Yan. Ken available mo lang apo dagiti na spare parts dagda. Nanyaman na apo nga piyesa ti kasapulan nyo. May panggap iti appliances. Ayan, kada intay nga raw din kadagiti greeting show. Manipod kini Prince Leo Ripalda. Kunana na imbangal daw yo karayaw. Kunana kastamot king kakabsat. Wen. Happy Sunday kuna ni Susan Lagajit. Lagajit. Okay. Clarissa Sevilla, kunana pakikablao man na kita pamilyak dita Alicia Isabela, kunana niya Clarissa Sevilla. Yon. Kunamot ni Eleanor Agor na imbang nga bigat yun dita Sir Ray and Sir Marvin. Yes. Sa lahat na nanonood sa Rayaw ni Ilocano. Wen. Okay. Kasamit kanya Mama Eleanor na yung bagmat nga niya tagsapa. Wine. Kanya dama lang ata? Nagsapa mo lang ata? Diyan lang mo. Hong Kong. Ay, wine. Wen, nagsapa. Na yung bagmat lang nga bigat mo dito Mama Eleanor. Pilingera. Hello mga idol, watching here, Hong Kong ko na. Hello ang Filingera. Virgie Cansino. Hello, karay ako na naimbang nga bigat tayo amin nga awan, labas na. Okay. Manipod mo kiniya, Kairela Yugod. Watching from Quirino Province, kantaan man ni DJ Klangjay, hello mahal. Nako, sabay awan so na. Ni manang Irene to, di man kanta ditan. At ang DJ Smith to ni Irene. Manipod kini Virgie Cansino, wow, ang sarap live nagsapa nga live ita ko na anak mga karayaw. Uwanta nga brand out kami nin. Ang pinalsita ni Manong Red at ay transformeren. Why? Okay. Delcana B. Corta. Watching from Canada ko na. Mga idol ko na ni Jerome Visitasyon. Kaakmanan dito yung mangkulkulit kanya yun. Perme. Agbabagat man sir ko ng Jonathan na Carvera. Apay for siya request. Okay, sakto lang. Bakit? Manibot kini Pelengera ko na pag-great man ti pamilya, Madriaga ti duwang bungap ni Aljan ba ito? Aljan kansain kananakin ni lakay ko, Alex Kabatuan. Pa-request man ti Jaya Exchange of Heart, sagot ko kunana. Ti kinablaawak agyaman ak ti ado kanyayo hermano kan ading Marvin ko na. Kahermanong gam data. Kahermanak so na. Wen. Virgie Cansino. Isot holiday ading Marvin ko na. Iso nga adadada ading Irene ka no. Ay kasday. Isot holiday. Wen, alang araw din. Manipot kini Pilengera pag great man Tracy Magdangal, happy birthday, Sisi ko na. Happy birthday! Tracy Magdangal. Miss Presi Magdangal. Yan. Kan ano na nga tatatan? Julina Magdangal. Why? Diyan mo. Maria Urmatan, Flora. Aha. Good morning, Rayaw ni Lucano ko na watching from San Fernando, Pampanga. Apo, nakadayo taman ni Manong Ray. Nakadayo taman eh. Dadataman di San Fernando, Pampanga. Sige. Tuloy. Hello, DJ. Hello, DJ. Ko na shout out man. Kadagiti pamilyak dita. Pinas. From Taiwan with love. Apo, dagiti apo taga Taiwan na yung baga po nga morning kada kaya amin dita po. No, aldaw ay morning dita. Makapaisim kayo mat, naglalaing kayo ko na. Thank you so much. Aha. Awanin na po dagiti greetings tayo. Kata, Kaya siyempre kantay kung tayo babakit. Tayo sa request da. Why? Alawin. Dahil ka din po tayo kanta nga na Pauluan. Akbabakit. Apo. Inak na saba Bumakit ngem na lapsa Inis makit kimid mat Nagibayo tuy kaunga Nutilang di med paugi Ti
di pa maginawaw sexy. Agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari. Bumakit nga agpaiso napigsa pailat inababato. Makaalino di patong na makaparuso pailat kinina. Agbabaketa isukun ko na da kaniya. Uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na. Agbabaketa pudno nga agbabaketa. Di da nga minamuti ganas di bakit akainayan ayat. Ray Iti Ilocano. My God, tagas ka na at daglangit. Awan sa pulim tikin na sampit. Arakot na kenkin na get. Di bakit na singsingpet. Nabambang awan mintis. Uray no kuribet-bet. Awan sa pulim inakinagaget. Takelariro tay kunkunada nga amoy gatas ti angutda. Di bakit akaruman sa nagpaiduma ti ganas na. Agbabaketa isukun kunada kaniya. Uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na. Puno nga agbabaketa. Di da nga minamuti ganas. Di bakit akainayan ayan. Rayaw di Ilocano. Matul iti bakit kaskala at langit. Awan sa pulim di kinasamit. Arakot na ken inaget. Di bakit nasingsingpet. Nababanglo awan mintis. Uray no kuribet-bet. Awan sa pulim inakinagaget. Takelariro tay kunkunada na amoy lupati ang ukda. Di bakit akaruman sa nagpaiduma ti ganas na. Agbabaketa isukun kunada kaniya. Uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na. Puno nga agbabaketa. Di da nga minamuti ganas. Di bakit akainayan ayat. Agbabaketa isukun kunada kaniya. Uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na. Agbabaketa puno nga agbabaketa. Di da nga minamuti ganas. Di bakit akainayan ayat. Di da nga minamuti ganas. Di bakit akainayan ayat. Rayaw Di Ilocano. Agbabaket. Agbabaket. Tak. Sa pati katawam. Maragragsakan ang arod no kasta kang kantaom data. Apay. Malagip mo di si ka. Malagip ko lang itiya. Panawin mo. Panawunda. Ngagbabakit ka. Sama. Kunak lang. Okay, manipod kini Maricel Labon Ramirez. Yes! Pa-shout out po dito sa
Latchera, Calamba City. Litcher Yamano. Ay, wagaya. Nalipatan mo na yun. At anak ko, kunana. Aha. John Mark at asawa ko, kunana, Freddy Ramirez. Salamat po, Kuya Ray, kunana, pa-request ng ikaw ang dahilan. Salamat po. Wow! Wow, tumanay! Apikas lang nakaragragsak ka. Siyempre, atlas. At damo lang. Adang balakan tamon. Tayo pa kung mapinalkang syun-syun kada. Oh, yamo nga ako na. Bali-bali ka sa... Aji butsike? Awahan ko kaya aja. Kendi Magellan? Awahan ko kaya. Kendi Bildat? Awan, ay aman naman. Oh, sige man. Pangit siya ako, kunana. Aha. Good morning mga idol, Ray Au ni Ilocano, kunana. More power mga sir, kunana. Thank you so And God much. bless. Eleanor Ragor, kunana, pakablaawan man, Sir Marvin ken Sir Ray, panganay, panagkasangay na itanga, aldaw ni President Mi, Ribing Corpus, Ricardo. Po, Ma'am Rebing. Dito Malaysia, kunana. Dito na yung kasaranay. Malaysia. Agkasangay man ni Ma'am Rebing Corpusain. Uy, nagkasangay man eh. Po kakantaan tansa. Kantaan ta. Padasin taman. Uy. Ala, tiraim. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy, Happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Ayan, happy birthday, Ma'am Ribing Corpus. Isa po ti chapter president ti Saranay Worldwide. Worldwide. Bilag tilima. Oh. Happy birthday, Ma'am Ribing. Happy birthday, madam. Okay, manipod kiniya, Marie Ormatan Flora. Have a blessed Sunday to everyone. Kung ano na yung bigat, kyo amin Ray Au ni Ilocano. Gan amin ng agbuy-buya, God bless us all. Oy, kastamat kanya, Ma'am Flora. Okay. Manipod mo kini Yani Pakpako. Kunana, hello mga kuya. Kunana, good morning po. Have a blessed Sunday to all. Kastamat kanya, Ma'am Yani. Clear de Los Santos. Oh. Pa-request man hermano Jesse Siwait. Kunana. Apo, sakto. Sakto. Apay. Sakto kini man ang Irene. Wait. Una si kalatulatan. Ni Irene Latan. May mat kanyam, May mat nalalay ti ka. babae. May mat ti lalaki talaga ng kanta. Jai. Nangangato tilala, babae. Wala, ta siyempre dakdakil ngiwa da. Punak lang. Namanipot mo kiniya. Hermano Joey Martinez de la Cruz. Dati na yung kuha tayo, logo editor tayo. Ate, naanos nga aramid ti Logo. logo tayo. Naimbag nga bigat mga idol ko na watching from Tagig. Agyaman kami ay ti anos yung amang liwliwa kada kami. Mabiyag ni Ray Au ni Ilocano. Thank you so much, Sir Joey. Thank you, hermano. Ay, Joey. Man, David. Anahan ba? David ba, Joey? David kan Joey. Ay, Sulaysaw. Sulayso. Ay, sige nga din. Good morning mga idol Ray. Kung na kan DJ, kung na naglaing kayo talaga agkanta. Request man jaya. Damagak man ken ka. Apo, mayat si ka. Uy, nisakto. Why? Ado kami agbuy-buya dito yung Luna La Union. Kung na manipod mo kini Susan. Apo, aghahart aming nga mata na di sticker na. Why? Good morning. Sana ko na impukaw. Una yun na ya. Siguro may ayatan tatanga bigat ni Susan. Napagustuhan turog na. Napagustuhan turog na. Kunamat niya, Sir Emmanuel Bacani. Good morning Ray Au ni Ilocano ko na Sir Marvin Sir Ray ko na sabi ko mata at datayo itinasayat asalon at mga sir ko na. Yes. Agyaman kami mo Agyaman sir. kami, sir. Manipod kini Madam May Antoribio. Good morning mga idol. Request man jay kunak gami nga nga unay nga gibali-balikas ka. Apa niya request na? Ibaga niya. Tilad ta nga ipalpalikas mo. Pinalkang nga tok mo kanaw. Si kaano mo nga pagbigyan data sponsor ta? Aman sponsor ta data nga laman. Manong Ray ko na thank you ko na. Manipod mo kini Eleanor Agor. Yay, salamat Sir Marvin and Sir Ray ko na. Manipod mo kini Madam Mrs. Mate ko na yung mga bigat yu ading. Ading Marvin kan Manong Ray ko na kan amin nga Ray Au. Kablaawak man amin nga taga Amubukan kan taga Alinam Kawayan Ibalsita yon. Green Ladies ko na kan amin nga Dilapinya family. Michelle Dilapinya watching from Singapore. Thank you mga idol ko na. Okay. Akpal Alan. Naimbag nga bigat yu kuya Ray. Naimbag nga bigat yu ka Ray Au ko na kaya.
Don CP. Hmm. Good DM idol, pakikanta man jay sabon. Salamat. Up. Sabon. Gusto na. AJ Ulitin Laido. na. Salamat da kayo mangliwliwa. Kanyami nga sir, kunana, watching from frontliners of Abra. Uy, dagiti na frontliners sa Apo. Agyam-yaman kayo at Apo ta ma-appreciate yung Apo dito ay napaka-simple nga programa mi. Yan. Uy, tinanong mo unay nga programa mi. Mm-mm. Good morning ating Marvin kun Kuya Ray. Naimbag nga bigat yung awan labas na. Happy watching from Hong Kong. Pa-request ko man mga idol jaya bulod nga ayat. Eksakto? Aksakto. Manipod, greetings manipod kiniya Cheryl Tagala. Tagala. Mhm. Okay, sakbay nga rin tagtultuloy ading kata adong Request, eh. greetings kata intangad mangipaayon ti may isang sa miwag. One. Sino ti umay mangipaay? Pakantayin naman ni Manang Irene. Ayan. Tayo man, hello, mahal. Awol. Iya bantang arudan. Apo, ya ba mana? Datuyan na po tayo may isang napintas nga singer me. Wah. Nga nagkapupay sa jaya Marawrawi. Marawrawi San Carlos City. Akil lubasit na po kaw dakil. Ayan, datiso na po. Kata ikantay man tinapig isang nga palakpak. Kung ano sipsipat. Sinipat mo data nagawid eh. Alawan. Ala. Anya ko naman ang. Kumablaaw ka pay. Kunak no, timbagam kidyak pa nagkilaban. Ay, namigat ako. Namigat ka na, dahil. Ay, manang. Diyos ko, aya. Alawan kita kumablaaw ka na ding Irene. Asin na di kahit mga kablawan manang, bago ka nga grungaab. Ayan, kablawak, dagiti ado nga viewers. May tutok mo tamay mo. Ken dagiti... Yan. Ay, advance happy birthday gayam, Jay, kaanakak ni David Carr. Wow. Anya na pilyado na. Prestosa. Prestosa. Tagat daw. Jay, away lang, di balay. Ay, hangka ka di madandanagan manang tangka may umay. Uy. Wen, ibagam na tapilyado na. Hindi, tatangag handa ang imawan na. Ay, tatangag handa. Ay, awan hami mo lang masabot Happy birthday, Nagban. Asin norte, cooker da tawang kan. Nagijira, Jay, Di ba kay Apo, nakatip-tip ka to mga pansitin, di masangputan tayo jaya. Pangal daw ka Wanta kami ni titik, ni Manang Irene nga may ni Cooker da J. San Carlos, no, panggap ti daydaya. Aman. Nagmayat, nakaramraman ti luto na dati nga manang ko. Kurkurso na datay ni sinigang na ngay ka na ti kwa, Manong Ray. Tatay sinigang na ngay ka na ti bagas ti galyang. Uy. Pau! Ananay. Nagsarao tuloy ti buksid ko no kastila. Mabisinak tuloy. Gusto mo Wala. Kanto yan apo. Sakbay nga rin yung tagtultuloy apo ang kibasa kat kiti greeting show. At to yung tikantaan ni Pari John. Ni, Ay, Pari oy. Ni Irene. Pari John. Bagamay. Pakantayong kita tao nga, kwan. Nakalulimikan. Hello. Tilad na kayo balbalikas na kami natin ang hiwat ka. Ramasok sa ating ang hiwat. Naibagaklatay galyang. Apo. Okay. Hello, mahal. Ngagkantaan na ading Ading Marvin Irene. Manayn. Siya Manayn. Ading Irene, makalinaw. Masyad ka kadi kanyak mo ta. Well, Ipabukod mo sa maamong kanya kaon. basi lang. Ala. Aha. Manipot pa lang nga po. Dito yung programa tayo na po. Luan. Rayaw, ni Ilocanaw. Nagpartakan. Hello, mahal, sa dintiyan mo. Kailiw ko, para taratok mo. Sapay tumatang malagit mo. Di ang turo, lugar ngayon ko. Yang ko, aniyan nga iliw ko. Gapot ka umaya panawin ti kawan mo. Sapay
pabarawin ka, iyayat anak yantay. Hello, mahal, kumusta ka na bayan? Lainin, adita nakita, sabay kumakayat kudog sa balika, tapno pabarawin ka, iyayat anak yantay. Sabay kumakayat sa balika. Ayan. Rayaw ni Ilocano. Dahil nga dapo kanta ka na pauluan. Hello, mahal. Nga kinanta ni Manang Irene nga ni Manong John, tikim Diba? manta. Sobra ka ma... Okay. Agsulitin nga rodo na po katiti greeting siya. Alright. Cheryl Tagala. Good morning ating Marvin ken Kuya Ray. Naimbag nga bigat yo nga awan labas na. Happy watching from Hong Kong. Pa-request ko man mga idol Jaya Bulo. Ay so, nalpas ka matin. Nalpas eh. Ian Ralph Lampito ka Verdadero. Good morning mga sir. Kung na napa-shout out man ti Purok Luna Isabela. Lalo ka ni Angelito Galisa. Busy nga luto. God bless Rayaw ni Ilocano. Thank you mga sir. Kung na. Yan, dagiti na po Lampitok family dita na Purok Luna Isabela na yung baga po nga Bigat. morning kada kay amin dita kin kasami kin ni Mama Mary Grace. Datay na nangala kanya tay di Miyerkules. Di na pati nagtugtog ya. One. Okay, manipod mo kini Eleanor Agor. Pa-request man jaya kasanot mang lipat Sir Ray and Sir Marvin. Ano po na yan? Diyos ka. Marikatan sa tinumo. Okay. Manipod mo kini Nixon Antonio. Body po pa shout out po Nueva Ecija. Punana. Ayan, sa mga taga Nueva Ecija po, magandang umaga sa ating lahat. Manipod mo kini Mila Magday. Hi, good Okay. evening po unay. Kunana, mga Pinas. Ti programa yon mga idols. Always watching from Vancouver, Canada. With Yan. love. Dagiti po taga Vancouver, Canada. Kumusta kita po? Puunay nagpintas ko na nagaya. Puunay nagpintas ti programa yon mga idol ko na. Thank Thank you you, so Madam much. Mila Magday. Kung naman ni Dixujin Ariola. Request ko man kakabsat nga kablaawan nyo man ni Inang Carlina Ariola. Dita Bacnor East, Burgos Isabela. Kan kasinsin mi family Ariola. Dagiti iso amin na po nga taga Bacnor East. Dagiti family Ariola po. Ariola, yan. Nang runa kiniinang kano nga Carling. Ariola mo lang di ay. Wen. Inang na Carling Ariola. Naimbag kano nga bigat mo inang. Nagluto ka agi pre ka kano pangaldawin kuna da. Manipod mo kini Medi Manis. Medi Manis. Hello, good morning mga sir. Kung na dita programa Rayaw ni Ilocano. Kahit kuman nga pakikablaaw dagiti pamilyas ko dita Bagulin Sitio Dikkan Isoda Manis family sister Santa Fe Meli Villanueva ken kastamot ti Liktaw family dita Kambali Bagulin La Union. Salamat mga sir kunan watching Okay. from Japan. Okay. Nawaman na po digiti greetings tayo kata Dati request na kanya mga Hintay nga rin man na mangipaay iti samiwang manipod pa diti programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Kaya nakasamit apo nga dagiti apo barbaro nga viewers tayo. Aha. Mapanyo nga rin din apo nga i-share na po tatno di ka siya adado tayo pa apo nga agdadanggay kaya nagkakadua. Right. Kan kasamit apo nahan kayo pa apo naka-subscribe apo yan ti YouTube channel. Wen. Iti Rayaw. I-search lang apo yan ti YouTube ti Rayaw ni Ilocano or Marvin Agne. Right. Nathanin mo tin apo nga liplipatan ni apo ti ag-subscribe. Right. Yan. Kaya dahil tingnan din na po tayo kanta ni Manure nga Anya jay. ikaw ang dahilan. Dahil request ni Mang Pilingaran sa tatay. Ay adda ya. Nalipatak Ang sa. kakadagin kakabaw. Adda ya jay. Ani man ang Maricel sa nakin request. Ay. Alan. Pagbigyan ka din. Wen. Kaya iset mo na nagbayag. Apo. Lastaw.
Dahil ka na dapat ikanta ka na pauluan, ikaw ang dahilan. Ayan. Lalay ngayon, sabay kay Kat Kota. Rayaw ni Ilocano. Bakit ba Wow. pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kung di ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitiko ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Laga na nga dapat kanta ka na pauluan, ikaw ang dahilan. Po, nga request ni Manang Maricel Abuan Ayan. Ramirez. Kita, agtultuloy tayo nga rin po. Tayo nga rin ibasa ka tayo iti request yo, ay greetings yo. Greetings. Ayan. Kuna ni Madam Bergie Cansino. Manong ading Marvin, kuna na, pa-request man mo, kuna na tayo naglimus ti arak, kuna na. Po na yan. Uy.
Manipod mo't kini Bats Velasco. Hermano Ray, kunana. Ay. Kablaawak man, dagito'y tambay to'y sango balay may. Ala. Ala ka, makabasol ka tayo, hermano. Isupay. Apay manong Ray, absent man ni DJ Clang, kunan ni Bergie Cancino. Ati malam siguro nga umayso na po. Ito na malumtong umay dajay, madam. Wenta amoy mo tenti na naasawaan na duma. Oy. Agdalos pa di balay dakas jay. Okay, manipod mo kini Shirley Castro Nuevo. Naimbag nga bigat kan oras yung mga karayaw, kunana. Aha. Request man, mga idol, kung na ti tagapulot. Ngay sagot ko kadagiti amin nga agbuy-buya agyaman mga idol, kung na. Good morning po, kada kayo aming dita, kung na amin dita. Karayaw ni Ilocano, kung na ni Telma Aquino. Okay. Kung naman ni Marisa Laban Ramirez, thank you very much, Kuya Ray and Marvin, kung na. Okay, walang anuman. Naglayang talaga ni Kuya Ray, kasablog mo ni Susan. Why? Naglayang mo talaga ni Kuya Ray, kung na. Talaga Lalo no, kantaan na pa jay butchiki. May saka mo. Thank you in advance, Kuya Ray, kung na. Manipod mo kini JC Abyang. Request ko man mo, kabsat, GSM Blue, kung na. Sakto na naman ng Irene. Ayan. Okay. Bayat nga rin pa nag-uray hapo kadagiti greetings siya. Tema nan mangipaay. Iti may isang samiweng. Ngay sagsagot mo mitlang. Ay sagsagot. Isagot ka na kayo ni Ading Marvin. Ay, apay nga, kitsi ka tinakatoka, tayo pinalkang mo ay apaw. Apay dapay ajay. Awan sa ajay ka. Awan. Gawang nga talaga request ni Mami Anto review. Sige ka Rodang. Sige man. Pekas jay. Ala ka, nakabasol ka ni Mami An. Pekas jay. Ang nakalaan to na birthday. Pekas jay. Garo yata sa pulik tayo pinalkang mo. Ano yun? Papanan na ata. Bush! Kuna naman tayo. Nako. Tumayab samit nga panji Kwan, California, USA yan. So kaya, Okay. Ala, dati nga rin na po tayo request. Dapo nga tukmo, mapinalkang. Malipot pa lang yung programa tayo na po. Rayaw ni Ilocano. para kini Madam, sinan, hindi nag-request? May Anto review. Aha. Nabayaga kong tilubungin, yakpay naramanan, tay kun nadaanan, pilim day di tatang, ay anak ko ikakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, ay nakitak tao, negti balayo, intaman agi, iuliti kayo, ay anyang nga or, nosti onegyo, nagdakil tatol, benta laka kayo, nabayaga kong tilubungin, jakpay naramanan, tay kun nadaanan, bilin day di tatang, ay anak ko ikakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprusak mantaso, buti pungan nyo, napo daw talok, lupot akinupin mo, nagado nga bol, sa tapang diling mo,
opisyal ti baryo. Rayaw Ni Ilocano. Kabayag akong tilubungan, yak pa'y naramanan, yak pa'y naramanan, tay kung kunadaanan anam, diling day ditatang, ay anak po ikakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmamapinal kang, gayam tay nananam, tay tukmem, apinal kang. Wow, wow. Thank you so much, Apo. Dahil tapos ikanta nga napauluan. Pinal kang atok mo. Nga pinasikat ni Manong Ray Lagmay. Kumpos apo, tinumutibiyang. Stone. Oo. Manakikyan ko ng tumangkan niya ako. Okay, kasi pasardingan na. Eh, kasano kayo man... Sige, ituloy mo mga round. Awanin. Okay, antay ka ro din ako tayo di greeting show. Kabibuisi mo nga kantak mo. Kantak sa? Han! Apay. Awan ti request. Mada. Ate ko may request da kay ate ko exchange of heart. Talaga mga nakapila. Aya. Thank you very much, Kuya Ray and Marvin. Ay, nalpasatan. Request man matkabsat, GSM Blue, kunana. Basay natan. Naimbag ngal daw yo amin ataga mangandingay kabarugis kirinod. Apo. Greetings coming from Josa Ignacio. Thank you so much, Ma'am Ignacia. Ay, Ignacia. Ma'am Ignacio. Josa Ignacio. Alvin Acosta Bintura. Aha. Good morning, Kuya Ray and Kuya Marvin. Kastamot king ka. Sir Alvin. Jomera Bidad. Blessed Sunday sa ating lahat. Kablaawak mandagitiya. Kabaranggayak ataga Dalig. Viejo Burgos Isabela. Thank you, kunana. Dagiti sa amin nga taga Dalig. Gawin na yung bigat tayo amin. Kunana mo't ni Boyles Dungog Arnel. Good morning, Sir Marvin and Sir Ray. Kunana. Radindo, pwede po request ng song Beautiful and White. Apo. Nagkasaang taon ni Klangklangay. Delcanavi Corta. Makaagas ti stress ti biag mi dito'y abroad. Dito'y programa yo mga sir ko na mabuhay Rayaw ni Ilocano watching from Toronto, Canada. Apo, gyaman kami apo. Dagiti taga Toronto, Canada. No, ma-appreciate yo apo dati programa tayo nga Rayaw ni Ilocano. Well, kana pagyaman mi una apo ta naawis tirik na yung omegbuya kata dawatin mi nga kada kayo nga paki-like, paki-share, then paki-subscribe na. Subscribe kayo natin yung YouTube channel din apo. Yan. Kaya pagyaman nami apo unay. Iti panang-appreciate yung ko namin. Kaya gapungort iti data apo. Sikapin mi nga rod nga mas mapasaya at mapay dati nga programa. Para Right. kada kay amin nga taga dito na balasiw taaw ken kasama din dito na mga subsuporta dito na Rayaw ni Ilocano program. Yan. Manipot kini Maricel Abon Ramirez. Kuya Ray, kuna na pag-greet po. Kuna na, yung mga naglalaro ng ML dito sa bahay, Jason na Taberna. At John Mark Ramirez, hindi matapos-tapos ang laro. Among ta na malpas, di ay ayam. Ibadek mo dagiti cellphone da. Katam ko di wifi Doon nakadata da ngay. Nakadata tayo, baddek mo. Tanawal pasay. Adela Bisaya. Aloha everyone. Kuna na, happy watching. Kuna na, kasta magking ka, madam. JC Abyang. Kablawak man mat ni bakit ko sadyay sa bali nga bansa. I love you, ma. Pwa, kuna na kumamot Pwa nga, dapat ka tinupram. Direct, kuna na. Oray ka lang sumultok. Yeah? Kaya bayat nga rin po, pinagururay tayo dagita greetings yung at duma. At timanin na po may isang asamiweng, ipaikada tayo ni sinaw. Siya, siyempre. Ni Ading Marvin, ayan. Voluntaryo ka man tata. Oo, nata request ka. Request ni Ma'am Pilingera ko na. Ayun. Exchange of heart. Atay nagpintas nga ako.
Nga. Sponsor ta. Nga hermanam. Away. Ako na yun. Alawain. Anya pamagat na dahil. Exchange of heart. Exchange of heart. Ayan. Oh, I-request yung pa'y apo dati. Butchiki, Magellan, Aw. Geography, Oh. Bindat, Balkat, Uy. kada... Kana ka na. Apay. Mangagda. Gold digger. Ay. Ala, dating na po tayo. Awan na kanta na pauluan. Exchange of heart. Manipod pa lang dito programa tayo. Rayaw! Ni Ilocano. Wala na walipatan man eh. Awan, mati. Sige na. The love broke this season. Rayaw ni Ilocano. Not to get rough when I hear the ground. But you will your way and I will have mine. And girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, Rayaw ni I Ilocano. never wish a lonely heart I knew. It's not your fault like you played a fool. One day may come when you'll be in my shoes, and then your heart would break and you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you know I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, when the time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love for men tender. Too late for a second chance. Agtuloy kayo pa lang nga po. Kuya, dito yung programa tayo na pauluan. Rayaw! Ni Ilocano. Rayaw! Ni Ilocano. Nagbayagan. At ako para ito eh. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Dito ako tayo kantang Exchange of Heart. Manipod pa dito yung programa tayo na pauluan. Rayaw Ni Ilocano. Gimasan. Ayan, kata hindi ka rin na pagitultuloy nga gibasa ka tigiti greeting show tano Okay. makatutayaw. Kuna niya Rodel Alindayo Tapang. Ay. Happy watching from Surrey, Canada. Naglalaing kayo mga idol ko na. Thank you, sir. Thank you so much. Sa mo tinang dapat Sir Rodel nga lilipatan nga i-subscribe dati na YouTube channel tayo kan kasamo tin iti Facebook tayo nga Rayaw. Among nga lipatan nga i-follow, like and share mo ten. Dato. Manipod magkiniya JC Abyang. Request man Sir Marvin kan Sir Reventor sir. Maulawak San Mildred ko na. Ayan, ay pasensya kay na po ta. Hami nga piyesa adya po. Handa nga piyesa.
Marlon Blas. Good morning, Sir Ray and Sir Marvin. Kung nakablaawak man nagito'y kakadwak nga pulis dito ya Quezon City Police District. Pa-request man na ajay sabi mo ako lamang. Salamat and God bless. Ay, kaya makinimanong reata. Nandama. Wait. No problem. Basta para kini apo policeman. Wait. Manipod mo kini Rodel Alindayo Tapang. Kung happy watching from Surrey, Canada. Naglalaing kayo. Ay, nalbasin. Request man, Ajay Butchikik. Talaga si ka, Susan, ah. Matim lipatan ko na pa yun. Alangan nga rin mo pag... Ngokakak man jayan. Alangan na mo pagbigyan dahi ta? Sponsor ta? Sponsor ti programa? Manipod kini Mario Mabuti. Pa-request man na po daya Basit Atrak. Kuna na, watching from Pulilan, Bulacan. Nga para kini Darwin Campano. Nga madama aglablaba. Apo na yan. Talaga nga hantay may katata. Laba. Apay, katawa ka? Kung wala taglablabak mo lang. Ating Marvin, kung na napakikanta man dyan, if tomorrow never comes, sapaw. Apo na yan. Thank you ng marami and God bless you always ko na ni Cheryl Tagala. If tomorrow never comes. Adela Bisaya, request man DJ, iniibig kita. Thank you. Ay, kalamutan ni Manong Koreata. Kalamutak data. Ano? Sige. Wine. Yay, damdama. Paapawag ikaw? Damdama. Ay, ko ano, excited aksa. Hello, sir. And Sir Ray and Sir Marvin ko ng DJ at TJ Bakatat. Charlie Biernes. Ag-request na mamut apo kung nanatay man na agsipot-sipot ka. Apo, sakto ta doon naman ang Irene. Ayun. Ti umayo ipatayab dita rayaw. Apo gyaman na kiti kasta unay kung ni Charlie Biernes. Kastamot king kapa kayam katat sapay lang ka maitultuloy mo ti panaga subscribe mo kan panagbuyam, panag-share mo. Kan paki-like mo ten. Then follow ko naman. And then follow. The 20 page tayo. Okay, kung na niya... boy amot ka ni JJ. JJ Galabay. Klang. Ano DJ? DJ Klang. Hanga JJ. JJ ka, kasta JJ nga minta nagawatan. Hello, Manipod DJ. kini Madam Missy Smith. Sir Ray, kung nanapak... Nalikat mo rin baga. Jai. Nagabura. Eksakto tayo, bagam tatay ka. Ada, hello DJ Klang ko na. Ikaw yung bumani kumpare ka Kurt, kwa. Okay. May iliwak kanyanan. Apo. Sir Ray, kung nanapag-greet ko man tiya alagak nga birthday, tata. Happy 9 birthday. Cheryl De La Piña. Be a good girl. Baby tita always here. Kung na. For your love. Baby greetings coming from Tita Michelle De La Piña. Thank you, DJ. Kung na. Ay, Michelle De La Piña. Ay. JC Abiang, pa-request man nga road ko na Kuya Ray, minahal kita para ken bakit ko. Request ko mga idol nga bulod nga aya. Thank you ng marami. Ay, wen, po. Paunigan taman niya, ulit yung manang Irene. Wen. Tita, pakanta taman di bulod nga ayat. Manang Irene! May katawe. May kataw. May katawe. O may kataw. Okay. Nagmamahal kahit bawal. Agor ka. Hello, awan ti greetings sa tamanong Ray. Ating kita mangipay tayo ti Samiwan. Awan samot, datay papaunigantan. Ada ni. Agtungtungtung dalaki nila kayo na. Po na yan. Mailiw ka na ni Parijo. Ay. Alawan. May ayat anak do ka sa ibagbagam. Apay man. Dak man ambo. Managil-iliwak samot tayo. Nakam. Ala. Pagbigan tayo mga dati na request ni Bulod nga ayat. Atay nag-request ni Bulod nga ayan. Ayun. Manipod pa lang dito programa tayo na Pauluan. Rayaw! Ni Ilocano. Bulod nga ayat. Woo! Wow. Intro pa lang ulam na. oras ba, hasyat
tay madayo Ikalikha kaya't tabunod ko Ebeng nalaing ngayon na pirukin Tay mabukuda kaniyak naikitin Sayin nimday to'y tirumbeng Adates pintararamide Jak may turit pa'y ngayon na kuyain Panagluwa na gabukan iyak Jak maibtur no sa empty la kamektu Gapula kinayan binulod ko Aglunek nagbalinap anaruko Nagpaadipen isaan ko bukbuko Abuy-buya kayo pa lang iti programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Palubusan ka ngay sutay sulayana Busog kang rigna isutatan kabinan Awang titingil ko amang ikutkin ka No dila to'y ayat ngay nakin parik na Jak maibtur no sa empty la kamektu Gapula kinayat binulod ko Aglunek nagbalinat anaruko Nagpaadipet isaan ko abukbuko Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Yan. Dahil na dapat bulod nga ayat. Nga Kain pa ay kadatayo ni Ading Irene Makalinaw. Nalipatan ng saga puti pa ng bulbulod na. Kapo iti kabubulod na gamit. Dito lang kami bagbagam. Sikaman. Agtungtungtung da kini. Lakay na. Lakay na kung kunang mga amin. Well. Ay nakaw. Alawan, hindi ka nagtutuloy abang ibasa ka tigiti greeting show. Aha. Manipot pa dito programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Aha. Okay, manipot mo kini Freddy Di Vera, the second. Pa-request man kabsat kanta nga, Bakit Ikaw? Ano ta? Dedicate, Bakit Ikaw ko na lang ma. Bakit ikaw pa ang minahal ko? Kung ano sabi? Sa balin sa deta. Dedicated to Mm. QCPD, DMFB, Bodega, Boys, salamat, more power, God bless. Kung ano. I really appreciate your talent, Sir Ray and Sir Marvin. God bless to both of you. Kunana. Thank you, Apo. Madam. Thank you, Madam. Delcana B. Corta. English sa dayjay. Huwag in English na si Ka. Anya dayjay ngay. Joke lang ma. Joke na awatan. One. Bot ko na dan sa abot na. Joke lang, Madam. Joke lang. One. Thank you so much, Madam, for Englishing me. Manipot mo kini Patrick John Di Vera the second kuna nag-request nakmanmot Sir Ray kuna na. Hey. Tayo man managbabain kuna na. By Butchikik de la Cruz. Okay. Ala. Okay, sir. Sige, ipila mi. Yehey! Kuna na ni Cheryl Tagala. Napatgan mo't lang tayo request ko nga idol. Kuna na. Thank you ng marami. Agsublinak to kada kayo mga idol. Ni, Apay papanam.
Prado Carmelita, watching from Malaysia, sir. Kuna na, Sir Marvin and Sir Ray, pa-request man apo. Tay Skyline Pigeon. Turn me loose. Ate ka no turn melos. Armilos ko lang. Nga inak man isagot, kadagiti Prado family, ijay Villa Verde, Nueva Vizcaya. Ay, di kita po taga Prado, Villa Verde, Nueva Vizcaya. Kaya sakbay nga rod man na po tente pag-uran dagiti greetings yo. Di man na po may isang samiweng isagot mi kada kayo. Sabi mo, ako lamang. Request niya po policeman dito na Quezon City. Quezon City, Isabela. Uy, Quezon Ay. City, province of Manila sa atin. Si Kama. Kung ano po. Masinsilok ka, tag-duet ta? Uy, Okay. enya jen. Sabi mo ako lamang. Ayan na tiya jen, awan sama. Ada, sa pulay. Ay karigatam. Aguray ka, ahan na nga puraan. Paspasam. Aguray ka. Sige nga rodan. Nagbayag kan. Aray ko. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama. Sa puso mo'y naglaho na. Pagbilbilibin na katikato ka. Islamino po boses. Kahit nakasama ka, para kong nag-iisa. Apo. Di ba't mayroon na ngang iba? Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Ate yung lyrics na eh. Huwag mo nang itago pa. Kapay naglaing. Kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iwan. At sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Bam taliriksin. Kabisado na hanap ay babasaon. Nahanamon. Hinahanap pa rin kita. Naglaingayin. Nais na makita ka. Apo na yan. Di man tayong dalawa. Nagmayatay. Kahit di mo na mahal, ibigin bakit ay bawal. Ang puso ko'y para sa iyo lamang. Stop! Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iwan. At sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iwan. At sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Rayaw! Ni Ilocano. Dahil nga dapat kanta ka na pauluan. Sabi mo,
Huwag gaya. Kung Ako ano sa'yo lamang. lang. Uy. Loko ka. Apay, malilipatak na kita relics ko. Kung data, ati kung kunak kanyang ta dati pamon. Insomnium. Nga ro, matinsamoy. Uwan. Okay. Hintay nga ro doon na po, gituloy nga gibasa ka digiti greetings nga hintay na ibasa itay. Okay. JC Ablang. Ay, JC Ablang. Kuya Ray, request ko, minahal kita ko na nanay JC Ablang. Uwan, yure tayo lang apo ta nakapila. Wine. Kata, kuna namot ni makapa inganyar. Makapa-inganyar rit na dagita boses siyo Sir Ray kan Sir Marvin. Nyati inganyar. Apo kuna na makapa-inganyo. Ay, ganyo. Kuna na ni Eleanor Agor. Oh. Good morning kadagiti officer ti Malaysia chapter kasaranay kuna na. Galing idol kuna ni Perdonio Grace. Yan, thank you Mrs. so Smith, much. Oh. ating Marben, pa-request man ti happy birthday. Para para di alaga ko nga ni Cheryl Angela de la Peña. Nakanta tayo tatay. Thank you sa inyo Manong Ray kan ading Marvin. Nakanta tayo tatay. Emily Larry Sangalang, Sir Marvin. Ay. Diyan ako bilib sa'yo kahit nawalan ka ng paningin, kayang-kaya. Thank you so much. Ngayon na dumamacham-cham back lang. Saan? Apay. Talaga kayang-kaya. Ay. Bangit si ako replying to Eleanor Agor. Hello Kasaranay from Macau. Kunana. Sanso Kuya Rejay. Oh. Ibagaw! Hindi ka nagbutikik. Apay, sa asubukan niya. Hangko na nga, ibagaman niya, Jay. Diyan ka nagbutikik! Ay, ang kamakangot, tay set ko. Ren, kunana. Magandang morning po, Sir Marvin ken Sir Ray. Pa-request naman po. Kasalanan ba? Salamat po and God bless always. Dahil tagong bunata mo. Apay ko nam. Tildila kanta-kantain tanga may. So, kata pasarunwandan. Request man karayaw, kunana. May kadwa nga ayat. Nakaw! Lenny Kapansag. God bless guys. Mabuhay kayo watching from Riyadh. Oy. Arinapot. Kunana. Idol Ray. Kunana. Idol, request ko man. Tagapulot. Datan, sinagadsad si Sunan. Sinagadsad. Sige, kain-kain di Manong Korea ta. Nakalaling nga tao. Kurela, magasgas-gas timid na. Yan. Orela magagagas siya. Matumtumba. Wan. Okay. Ngayon, oray no matumtumba dato eh. Buong bangon, di sarili na mo lang ang saka. Alangan mo Alangan mo nga raw. Alangan nga taulong di pangibangon mo. Alangan nga ti ulok ti panangibangon ka. Wain. Gusto. Okay, bayat nga Okay. rin tayo pa nagitultuloy. Dati man na po ti may isang samiwang. Ente man na po ipaay. Anya datang sa niwang manong. Manong ko unay nga nakagwapo. Ate nga sipot-sipot ka no. Sipot ang nga butsikay kung ano butsikay. Naudi ajay. Ano de? Okay. Lawan. Okay. Kat mga saon siya tikwan siya. Na Irene, ading kaw. Babam. Umunag ka man pa'y ading ko ala. Aguray ka man. Apa? Kasla tay kwa mo ya. Tay. Ipakadam tay adat kukwain da. Tay. Sika lang ti green-minded. Irene adeng. Muli. Okay, makawagan man na po ti matang ni Irene. Tao may man na po dito. Ni, kitam. Di nanto kaya umunag datan. Atan na eh. Agsapsaplo relics na. Kunam to nga, Irene adeng. Tila adda ka. Maribisar ko amin, dagita pa nagsarasaritam. Apay, amin titurong ti sarita. Why na? Alawan. Bayat nga rin dapat ipanagtultuloy ti programa tayo at tuyan na po nga mga ipahin na ading Irene iti kanta nga sipot-sipot. Di lang mabalik ngayon bagam na ayan pag sublienta man niya ni kasamang Irene ta may kumanta ti sipot-sipot. Hanggang tatay. Apay, nagato nga. Datan na unag. Teko naman. Irene adeng. Sila tangay amo mo sa nga dararami din tapos nga kitsa ka nga agtok-tok ka pa nagsingir di pa utang. Ala!
Okay. Ng may ayatanak manaw. Apay. Jiwagas si panangayag mo kanya na. Irene adeng. Ala, dating na din na po, tikantangan na po, Luan, sipot-sipot, manipot pa lang yung programa tayo na po, Luan. Rayaw ni Ilocano. Abay ngeta, kilala kino kasasawa na. Nagkasamsamit, panagayat kan pamatik na. Kalayo na, nalagsakrik na, kinrupa na. Hindi na pa'y kayat, may adayukin bakit na. Nung naglabas, manunatawin pa, nagbinada. Nilalaki, kaslay, suntay, mahuma. Aglalo nung malokoy, ibarkada na. Agsabutan sa bali, babae nga pagragsakan na. Agsipot-sipot ka, huwag babae ka. Hindi bakit mo, alpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, manunurumuan ka. Bakit mo, bakasurutin na ka. Amangan mo din to, amot pagtartarayan, numasukong na ka, narigatin manong. Baka day tako kang kitpot din na. Pagsakawin siwag man. Rayaw ni Ilocano. Tabaw man manong rin. Tintawin na nalablabisen ng 40. Rayaw ni Ilocano. Na agsublit ka, banwagan na. Nagsapulin, babae, kalaslas bangan na. Sa bali, putahe, ikot ko na. Nagsasarak ka niti, barkada na. Adalat ka, tay babae, di tungtungan na. Kantsawan da, tay kadwada, ngawan na rambit na. Kapoy ka na't lalaki, muawang pretty chicks na. Agsipot-sipot ka, muwag babae ka. Ni bakit mo, papaliwen na ka. Agsipot-sipot ka, malulurumuan ka. Bakit mo, bakasurutin na ka. Amangan mo din to, amot pagtartarayan, numasukon na ka, narigatan manong. Baka day tapo kang kitputin na. Agsipot-sipot ka, huwag babae ka. Ni bakit mo, palpaliwen na ka. Agsipot-sipot ka, malulurumuan ka. Bakit mo makasurutin na ka. Amangan mo din to, amot pagtartarayan, numasukon na ka, narigatan manong. Baka day tako kang kitpot din na. Amangan mo din to, amot pagtartarayan, numasukon na ka, narigatan manong. Baka day tako kang kitpot din na. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. May kan, Kernel. Nagtakagaya man. Paano miss ba? Agpukaw-pukaw ka nga men. Kasla kalabing mo lalayaw nga ayat. Ayat. Ang pukaw-pukaw, jak kayat. Kana na. Biyag-bayag ko na. Sige, anapay. Gibasa tayong di greetings. Ay, okay. Tanay, nagadudan. Manain. Kita alawan. Nay, napanamon greetings. Ang datan. Okay. Dagita duman nagpangato apaw kat gidihang nga may basa apaw kat pakiulit yo aya. Apaw dagita adas selipit na kuna na agsipot-sipot kayon kuna ni Madam Ella Canyaveral. Todas kan. Canyaveral. Oh. Joseph Dumlao, Sir Ray kuna na pa request man ti kanta nga kasanuti mang lipat. Wa tatay pay ajay.
Mununapay ng butchikik ka jay. Madimot Aman. Butchikik pa lang sang tagay. Ay, sika na. Singit mo man. Man nakayat kami niya kanta Aman, kay Susan. aman. Sige, tayo pulong ka. Kahit kuman nga iruknoy, kung nakadagito ya, kabaranggayak diti barangay La Suerte, ang adanan Isabela. Gan kastamot kadagi jaya, pinanawan ti partner na nga kasla kanyak, hehe. Watching here ko na at La Suerte ang adanan Isabela. Ay, so lang nga kayat mo na kanta. Wen. Haha, kunana silipit nga kunana talaga kaya Kagayan. Haha, ay wag Kagayan. Katawa si kan ni Madam Arinapot. Kunamo ni Regine Ricky. Naimbag ngal daw karayaw kunana pakablao man to ya ingungutek nga asawa hapisan dito all. Pa-request man karayaw ti ikaw ang dahilan nalpasan apo. Awan. Ella Canyaveral, replying to Joseph Dumlao, happy watching bossing, kunana. Kuya Ray, Butchikik, may pagsasarnon na atan. Oh, kitam? Pagsasarnon na. Ne, sinaw. Joseph Dumlao, haha, pati sika agbuy-buya, kunana. Basta Ilocano na imas, haha, kunana ni Arinapot. Nako. Your mouth is listen. Ay. Ella Canyaveral. Oy. Replying to Joseph Dumlao, kumusta di tamanong? Ay, nanumong barangay tayo, kunana. Charlie Biernes, agyaman Sir Ray, kunana, ken Sir Marvin. Ti panangi patangtang yung request ko. Panangipatang-atang data po. Uy, tangatang. Hangatang-tang. From the province of Cagayan, we love you so much, kunana. Thank you so much, Apo. Dagiti na taga-probinsya po ti Cagayan. Yan, nagan-anad kaya amon dito, Apo. Sir Ray, atay ngayon, request ko nga nagmamahal manong Ray, kunana ni Emily Larry Sangalang. Eleanor Agor, request kon nga Sir Ray nga Sir Marvin kan Sir Ray kunana kayam kasanot mang lipat. Wen sumarsaro naon. Haha, won boseng kunana. Happy watching Arlene Domingo. Okay, bayat nga artin pa nagtultuloy, ta doon ay dagiti greeting siya. Kami man na po mangipa ay kadagiti kwa tay Kanta nga butchik ka, Apo. kanta. Apon una anak gamin. Baka ang is mo to ibagam. Awan nga rod ti kwak ni agsaw-saw ka pelang tatag agkwak nga rod. Ay, kas... Agi Ay, tamok kay ison. Agor ka tayo singita pa lang, di ka sa timang lipat. Wan, sige. Ipartak na. Ay! Nagalasan. Alangan nga raw. Ngem kung kunak lang. Aman. Tirwam. Jai. Sigurado mo nga Ay, Apaw. Hangag patol di Ma'am Susan ti... Te? Sponsor nga ng kastaka. Ala, dati nga na dapat request ni Ma'am Eleanor Agor. Nga bitchikik. Ay! Hoy! Kano kang taong? Ungok, inak di tao. Ungok. Wine. Kaya man ni Baba inak. Kaya magore ka pagbigyan ta ni Ma'am Eleanor rin ta ni. Kasi dati inya rin yung natila payag ta din na minsan. Oo nga raw, Dwayne. Ay lapayag san DJ lang. Katsapay ka mata matungpan. Way. Pau. Nagganas ka ngatan. Nagganas ka ingatan. Ting. Time boy. Muna na. Ay. Ang lapaw. Waya na kung takumantakon. Tapay sabon nga request da. Di sabon. Sabon pay. Way. Alawan sa ano. Nagalas tuga na natin alakayin. No request ko. I-remind na. Kung siya request kanya na. Handa kaya. Nagkamali pa yung organin. Nyata di ka maila? Naglemes. Ay. Ate ko mati ka maila? Naulti. Hoy! Atawin. Si Mang Bay kanya. Tasikata inagaw ng niya dayo dito'y din na. Nabayaga panawe nga nagiptura dalinduken sa isinagaba bayat kaawan mo awan patek daytoy biya
Binubuskot oras sa naglemes iti arak. Barbaring ko na malipat si kamanintay awagan. Nakas ang biyag ko, ti inted mo akalak amak. Ta gustuin payen nga uray no magkatayan. Di mo pinanunod, tinbubos ko nga ayat. Tinasid na dita puso, intanem na akas linipan. Try out! Ni Ilocano. Parang nabaybay anak man niya kasdayan. So sa pulang ordi relax ko pa umot tayo. Nadya manaw. Aji butchiki. Tadita sang kaulit. Nung nag-requestan, isulatan. Si kulutin nyo suna, tanong ko na. Butsikik, kunayo. Bayan, kaawan mo, awan patek, day tuibyan. Binubuskot oras sa naglemes iti arak. Barbaring ko na asikatay malipatak yung naglabesen. Si kamanentay awagan. Nakas ang biyag ko, ti inted mo akalak amak. Ta gustuin payen nga uray no pagkatayan. Di mo pinanunot, tinbubos ko nga ayat. Dinagsidnak dita puso, intanem nak akas linipan. Nakas ang biyag ko, ti inted mo akalak amak. Ta gustuin payen nga uray no pagkatayan. Di mo pinanunot, tinbubos ko nga ayat. Linagsidnak dita puso, intanem na akas linipan. Di mo pinanunot, tinbubos ko nga ayat. Linagsidnak dita puso, intanem na akas linipan. Try out ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Ayan, dahil tapo tayo kantangan naglimus ti arak. Ngay sagsagot pa lang kada kaya po ti programa nga Rayaw ni Ilocano. Ayan. Ayan. Apay kasto yata. Apay. Agheheng. Hala, nagpakita ka na eh. Siya kayo na po, tani. Talaga gloko-loko ti sipon. Manay. Awan man eh. Nag-hangover. Ti oras na yun, alas 10:44. Tapo, kita mo lang ti oras. Iyagsapa. Ubing pay, ti oras tayo. Ubing pay. Napaot pa yapot hindi pinagkakadwa. Good pa kaya ano siya labas ito na ya. Hindi
Ala da kiti hampay nga dapo nga nakapag-share. I-share tayo na apotat na di kasikat adal tayo pa apo nga agdadanggay ag kakadwa kin nagraragsak dito na programa tayo na paulwan. Rayaw ni Ilocano. Hmm. Tsaka mo no ka sana ate. Ala kita manong bilang pag-urenta pa ng data na cellphone mo. Kumansyo na sa palit may isa. Anyat makunam. Sige. Kumantak palit may isa. Okay. Okay. Sige. Dito man niya, dapat tayo request dapo nga if tomorrow never comes. Yan. Kasano nga tanuhan nga sumangputin ti bigat. Kuna na apaw. Madinsama it. Man, mayan. Okay, okay lang. Okay, dati nga dapat ikanta nga if tomorrow never comes. Manipot pa lang nga po dito programa tayo na paulwan. Rayaw ni Ilocano. Sometimes late at night. Ni. Okay. I lie awake and I watch her sleeping. She lost in peaceful dreams, right around the light, let her in the dark. And the thought crosses my mind, if I never wake in the morning, would she ever doubt the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes, when she know how much I love her, did I try in every way to show her every day, and she's my only one. And if my time on earth will true, she must face this world without me. She's a love I gave her in the past, gonna be and after last, if tomorrow never comes. 'Cause I've lost loved ones in my life who never knew how much I love her. Now I live with all regret, my true feelings from them never were revealed. So I made a promise to myself to say each day how much you means to me, and avoid that circumstance where there's no second chance to tell her how I feel. If tomorrow never comes, when you know how much I love her, did I try in every way to show her every day, and she's my only one. And if my time on earth will true, she must face this world without me. She's a love I gave her in the past, gonna be and after last, if tomorrow never comes. To tell that someone that you love, this was enough, if tomorrow never comes. Rayaw Ni Ilocano. Ayan. Tangar dapat ikanta ka na paulwan. Kasanon to pa yun hanga nagsubli tibigat. If tomorrow never comes. Kasanon tibigat nuhan nga agsubli. Apo. Okay, agsublitin nga ro din po dito yung greetings tayo. Kagayso na nag-upi na rin. Ayan, may atain. Joseph Dumlao. Sir Ray, mabalinti umay pumasyar dito yung studio yung tuno Domingo. Kuna na. Apay. Diyan mo kanya na. Mabail na taapo. Why?
Kabanlig, Alfredo. Sir Ray, pa-request naman, Isem. Para kanya tayo amin, idol. Wala na. Joel Solomon, Pagrit man, ti Happy Father's Day. Dagiti amin nga Fathers ti Lubong. Pa-request man ading Marvin ti Rest Your Love. Apa. Nagimasan biyag ko, dagita nga sonata ko na na. Makapalimus biyag ko na na. Yan. Lupito Balagtas. Nilagpasan mo mo't apo nga binasa jay request ko, watching from Florida, USA. Ay, di sir. Gamin sir, no nagpangaton sir, hami nga mabasan, hami may baban. Yes, sir. Sir, pakiulit lang yun. Pakiulit Pag-dispensaram. latan sir, adyo kuhan. Pag-dispensaram mo, sir. Iulit mo latan sir. Pag-dispensaram. Manipod mo kini Archie Bandoy, Ribad. Ate man sing-sing ni Ayat mga idol ko na na. Apo na yan. Pagkatawa ka, magmatasing-sing nga yat, apay. Alvin Acosta Ventura. Imbag nga bigat karayaw ni Lucano, butchikikman manong Ray. Data, kung gunam. Nagadutan. Manipod ka ni Ermelita Biernes Runes. Ay ayatin kanto no bigat manong. Haha, ko na na. Kaya jay. Diyan ka mo. Patrick Jan de Vera II. Replying to Susan. Sir, tayo request May. Kunanan. Wow, nanyakit din na yan. Ay. Ala, ngarod, tanong malpasain. Isla, mapilpilitan nga, wait. Aan? Request ni Ma'am Susan ata. Sige. Ma'am Susan, anak kayat sanay. Man. Mapilpili. Aan? Nay, maday. Aman. Akas di ah. Natin katawa mo ngarod. Puna tamaragdag sa kanak takantam. Ongok. Ala, dito na po tayo kanta nga, Butchie Cake. Yan, nga request apo. Dito tayo na mahilig ti Butchie Cake. Dito pa lang programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Bong choy la, chichiri kong koy la, Butchie Cake. Butchie Cake. Bobo chichang, Bobo chichang. chichiri kong tongang, Butchie Cake. Diriri wawang choy, choro kong koloy. Tidang bobo chichang, chiri kong tongang. Chiring choriak kangkong, Butchie Cake. Kong choy la, chichiri kong koy la, Butchie Cake. Butchie Cake. Bobo chichang, Bobo chichang. chiri kong tongang, Butchie Cake. Chiri wawang choy, kong tongang. Chiring choriak kangkong, Butchie Cake. Chiri wong chong chok, chororo kong kompluk. Hidang bobo chichang, chiri kong tongang. Chiri bacok, chiri kong chororo kong koy la. Chiri kong koy la, Butchie Cake. Butchie Cake. Abi gamin. Bobo chichang. Chiri tong tong hang. Butchie Cake. Chiri kong loy. Chiri kong loy. Chirang bobo chitang kidang kong. Chiring kangkong, Butchie Cake. chororo kong kompluk. Hidang bobo chichang, chiri kong kompluk. Chiri di plok, chiri kong chororo kong. Chiri kong koy la, Butchie Cake. Butchie Cake. Bobo chichang, Bobo chichang. chiri kong tongang, Butchie Cake. Butchie Cake. Chiri wawang choy, choro kong koloy. Tirang bobo chichang, chiri kong tongang. Chiring choriak kangkong, Butchie Cake. Chororo kong konyok, chororo kong kompluk. Chiring bobo chichang, chiri kong kompluk. Chiri di plok, chiri di kong chororo kong koy la. Chiri kong koy la, Butchie Cake. Butchie Cake. Bobo chichang, Bobo chichang. chiri kong tongang,
Butchikik. Butchikik. Ik. Sirang bobo cicang kiri tong. Siring coriak kang tong tua. Butchikik. Ik. Yay, butchikik. Yaba, butchikik. Coriak tamatang butchikik. Ik. Thank you so much, Butchikik. Yan. Oray no, ang kabisado. Sige, pilito ko. Makalalikak di kantam. Apay. Si Didi Tungang. Makakapakatawa ka ron. Ibagampay tatungang. Hindi ko na ay natuya di. Si Didi Tungang. Sini. Cida. Natuya di. Kompoy lang. Kiri di kong kompel. Orang nga mauwatan ta lyrics nan. So, kaya. Alawan, kita antay nga ro din na po gituloy nga ko. Nalito ak tatay dinilaw nak ni directress tayo. Si Didi Tungang. Okay. Antay nga ro man na po gibasa ka dagiti greeting show. Sige. Pananan. Greetings tayo. Nagkaw Agyaman na kay Dol ti pinatgam. Pinatgad nyo, ti request ko Manong Ray, kung na ading Marvin. God bless, kana na. Thank you so much. Anusan nyo, ano niya, DJ ko, talaga may muna kabisado ajan. Insik ko naman. Okay. Narigad gamit ka natin insik. Freddy, Tuesta. Manong request nakman ti Maudi Abilin. Tilad da ka, mate. Awla, busalay. Sing-sing ni Ayat. Kas kada. Mauding abilin. Apo. Siya na may sagaysay. Manong Ray, kablaawak man ni Rot Mendoza. Noli Mendoza. Happy wedding anniversary from Nate Jarkuyo family. Jarkuyo Baka Jarkyo, manong. Family request Manong Ray tay Tennessee Walls. Apo talaga kakasarda ka. Why, datapat ganda na naman data kiniman ng Irene. Lampito Balagtas, nagmayat apo program yo. More power to your program watching from Florida, USA. Thank you so much, sir. Datan sa tayo, nag-request ka na, labsan sa tayo request na kung na tayo. Lupito Balagtas. So ba? Sir, iulit mo nga tayo request mo. Manipod kini Madam Susan. Galing talaga ni Yoyoy. Marirayaw nak talaga dita. Oh, kita. Akantam. Duladas ka man na yun. Baka damdaman, damanan Thank you, kunana. Jaya, pang kapinto no, next week latan, kunana. Ay, sige, karod. Thank you. Ag-request ka pa, niya pa request mo. Niya pa request mo. Sige, kanta. Okay, manipod kini Ermelita Rones. I love to hear all your very meaningful music, kunana. Apo na yan. Apo in English ni Madam. Alawin, Madam. Thank you. Nya ka no? Okay, manipod mat kini Socorro Masi. Aha. Request ko man idol dita den na mawan nagbasulak. Nakaw. Eksakto kayang-kaya nating Marvinata. Wine, padasay. Hello idol, good morning. Watching from Waipahu, Hawaii. Alam, dagiti na apo taga Waipahu, Hawaii. Yan. Na imbaga po nga morning kada kaya amin dito apo. Ay evening sa, when evening. Tarabidan sa Diamano kanya. Wen. Okay, manipod mo't kini Elizabeth Tabag Ukumen. Hello Kuya Ray at ading Marvin, pa-shout out. Man dito Eden San Manuel. Mga idol, kung na pa-request. Ano jay? Pa-shout, pa-request man jay, ikaw ang dahilan, alpasan gayem. Freddy Istuesta. Manong ko mabalinti ag-request ti kanta nga napauluan ti Maudi Abilin. Manong, thanks. No, kung mamabalbalin kabisat kikwa. Baliwan nyo lahat request yun tani. Kaya may kantaan. Naglidaymet gamin unay. Saka may isa pang last night at ako. Mabalbalin ko mga Elisyante pala tayo. Ag-request ka lata sa balin kaya. Hangka mapaay. Basta mommy. Agore naman tinasayat manure.
Dati kami na programa tayo apo kitry aw ni Ilocano. Wen. Mang paraparagsak tayo, tas biglang tikantayin tayo bakit nagladingit, kas lang ay nagmadingadinggan ngamin. Wen. Aglalo natin ay pangululila. Siguro to no, Rabi, total kit adami ti Rabi apong show tayo. Wen. Mamalin tayo, siguro ang kantahin doon at no Rabiin. Agbuya ka doon tayo no Rabiin na kabsat. Wen. Kantahin tayo data, to no Rabiin. Pipya. Kuna ni Susan, ajing arod Sean Garay. Nakaw! Kalamutan. Kalamutan nating Marvin. Uy! Tili, bagbagang man eh. Marvin Rispi. Nay, pa-excite. Ogoray, ta nag-excite. Napanamaon. Kuan. Dataw eh. Sige. Kaya ta... Bayat nga ortinte pa nagtultuloy. Ayaban taman ni Manang Irene. Wine. Nga umay manin mangirok na ti kanta nga Tennessee Walls. Ayan. Diya ka no Tennessee Walls. Wan, dagiti na ada apo ti celebrar na itang wedding anniversary sa apo. Kat nagpamakan kayo social distancing lataan. Di tayo lang amo. Di tayo mo. Baka no kababay yun ni Kasjay, Kasta. Wan, nga da kasjay na ako na. Napanan na ni Irene ay. Ay, dati kayo. Si putam ka de. Ay. Alawan, bayat nga ro tinte pa nagururi ka dagiti greeting show at timanen na po ni ading Irene Macalina. Wan, kanta ti Tennessee Walls. Tennessee Walls. Kitam ko wala lagayam ngam. Anak ko na ni awan sa mo di ay manong ray. Nginayom nga mamagamin. Kuna na ito namin. Nadaan, nasa rakakon. Ito niya. Okay. Dahil nga rin na po tayo kanta nga na pauluan. Tennessee Walls. Para kada kati awin na po nga mga celebrar ito yun ay wedding anniversary. Kaya kasama ito na kiti na kakasar ko mga hanggang natultuloy. Wine. Gapo ka dato yung kwa. Wine. Epidemya. Wine. Nga coronavirus. Alakit mabali niya po sumala nga may kanyo ti kwa. Sa nga di pa nga kawain dito yung ti nagbaitan nyo. Wine. Hindi kita gala. I-karton dalatan. Dati ka na po tayo kanta ka na paulwan. Tennessee Walls. Manipod pa lang ti programa. Rayaw ni Ilocano. I was dancing with my darling to the Tennessee walls when an old friend I happened to see. Alam manong ray no ninong kata delikado ka man kuman. So kaya, Naitig mo man kumatay 5,000. Natodas man kumatay kita ti pinalakang bamay. isopay, imbag pay, Taan niya. tahanak nga ninong. I remember the night and the Tennessee walls. Now I know just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful Tennessee waltz. Rayaw ni Ilocano. I was dancing with my darling to the Tennessee waltz when an old friend I happened to see. I introduced her to my loved one, and while they were dancing,
dapat kanta ka na pauluan. Tennessee Waltz. Nga insagot tayo kadagit na Ay, tayo nag-request ko Why? na. Takwa. Malagat Hindi mo na napag-ituloy ang ibasa katigiti greeting show. Aha. Kata, grupo daman eh. Nagruko daman eh. Agro-gro. Dati eh. Ayan, ko na ni Nelmar Domingo, mga idol kablaawak man niya. Rodney Juan, nga happy birthday, madam mga tagay, request ko man tay stock on you. Thanks watching from Taiwan, ko na na. Nagimas ay. Aman, nagimas. Idol, ko na request ko man tay tagapulo. Thanks, ko na na. Tengay. Shout out dita Faustino. Kuya Ray, ko na nga madamada nga agbuy-buya ti programa yo. Kastamot tin happy anniversary kanyami kan lakay ko. Kuna ni Ruth Valdez Mendoza. De eksakto yung tinugtog tayo ng Tennessee Waltz. Wine. Wine. Kuya Ray, please. Atay nagmamahal. Kunamot ni Ruth Valdez Man Alpasay. Diyan Tennessee Waltz. Wine. Mga karayaw, kuna natay man long distance. Kuna ni Archie Ribad. Agure ka tayo yung DJ Klang tanag umutin. DJ Klang, saan mo, ayan mon. Jerwin, pa-request mga idol. Sabong itbahong. Apo. Huwag gayam. Kaya tatamanong? Matay. Aumpay. Dante Nagum. Hmm. Hello, Sir Ray. Kunanan, Sir Marvin. Good morning, pa-request man. Bailon. Nakaw. Good morning, mga idol. Watching here from San Jose del Monte, Bulacan. Happy Father's Day. Kunanin, Richard Tayag. Kunamot ni Ren, Kuya Marvin, kan Kuya Ray. Kunana. Atay request ko, kasalanan ba? Salamat. Data po nga katakot, medyo malabo pa lang nga po makanta mi kini Manong Ray dita. Okay. I-practice minto ang pagka nasaya at. Yeah. Kuya Ray, pa-shout out po dito sa bahay, aking ina, Mama Flor Abuan, at pag-greet sa mga ama, tatay, daddy, papa, at sa lahat ng ama sa mundo ng Happy Father's Day. Salamat po. Yan. Happy Father's Day. Kadigiti iso amin na po nga tatang. Okay. Okay, hintay nga rodon man ng apo gipa-IT kwa. Ana? Sa miwang. Aha. Ta awam manan tayo giti greetings tayaw. Kata Awang may tinakasaan dito eh. Awan. Awang pamit na ikuwang-akuwa. Ay, tayo konsa. Ana? Nalpas day sa tayo manong, di ba? nalpasan na po tayo arak. Sure. Hala, datay na i-request na po kayo mga Shun Manong Ray. Sige. Ako mo te ka Shun ta. Tanong ay. Ako mo natin kasyon. Syon tanga road. Wen. Ang nga bali, pilipilit na Okay. Halawan. Tayo sa tayo dito Shun nga request ni Kasinsin nga Susan. Okay. No, apay kay kahit nata Shun. Diyan mo kanya na. Napita kay kaya nata syon. Okay, dan manong. Ayos Dan. dan. Okay, dati nga dapat request siya po nga. Syon. Manikot pa lang din programa tayo na paluwan. Rayaw ni Ilocana. Iniday to'y nga okasyon. Aha. Inak nga ro di ta ikansyon. Di patas ko anak bakasyon. Iti nagkakwa ka poblasyon. Narana ang may sang okasyon. Ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon na angay konsyon. Shun. Balasang ti
dain mention. Ala. Ta iso kantay kumansyon. Kantaan na ngay dedikasyon. Kada kami nga nakiponsyon. Kinigdayak tatay kimansyon. Nayatrik nami anak koneksyon. Dinagos na kain bakasyon. Napintas abalay da mansyon. Shun, shun, shun. Napintas unay alokasyon. Apo. Nagtakderan balay a mansyon. Ala. Agboy buya ang television. Idi kalbit nat injection. Ala. Jakon masapol ti perwisyon. Tay sumatan tinang imensyon. Iso nga jakon na precaution. Tanak mayat metenday to'y kondisyon. Shun, shun, shun. Nikak nga ron iti injection. Aha. Nalanay very slow motion. Nalipatan na tay action. Ket? Taidikwan nagkumbulsyon. Apo. Pinalbaliwak ti posisyon. Rinapidok a kinombinasyon. Kunam na lumangor orasyon. Aring ang natay kaslag kan kansyon. Shun, shun, shun. Inimas na iti injection. Na duma-duma a potion. Nalipatan na tay protection. Taidikwan na kondisyon. Umadulat tati populasyon. Tamagingat apa abortion. Magustan dan tumat injection. Lalo tay 69 a posisyon. Ray Au, ni Ilongano. Inikak nga ron iti injection. Aha. Nalanay very slow motion. Nalibatan na tay action. Taidikwan na kumbulsyon. Binalbaliwak ti posisyon. Rinapidok a kinombinasyon. Kunamlano mangor orasyon. Areng ang natay kasla ang kansyon. Shun, shun, shun. Inimas na iti injection. Na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay protection. Sa idikwan na kondisyon. Umadulat tati populasyon. Tamati metaba abortion. Magustuhan dan tumat injection. Lalo tay 69 a posisyon. Magustuhan dan tumat injection. Lalo tay 69 a posisyon. Syon, syon. Ay, apo Diyos ko, shun, shun. Syon, syon. Dahil tangan tapos kanta na pa uluan, injection, shun, shun. Syon, syon ko naman. Uy, nga request ni Madam Susan na Agne. Apa nga tatin request na ajay? Ja, baka kahit natin ma-injection. Oy. Ay, ay. Hananog pa doktor, agpabakuna. Nyaki din. Sige nga raw. Okay, sublita mo na po ko tigiti greetings. Uy. Tanay, medyo aduda man ay. Aha, sige, tira. Darsamot ang cellphone, tadi ka kay payag bag. Taisaan ko mo dati Rest Your Love and Me. Why? Hello mga idol, ko na ni Kim Akob. Kablawak man nga batiin ko na. Tay ka anakak nga ni Kyle, Valentin, ay Valiente gayam. Valiente. Kini antik ko na nga ni Maribik, happy birthday. Kanya dakin pa shout out mga idol watching here Taiwan. Kim Akob. Kim Akob. Lady Campbell ba ito eh? Okay. Kuna ni Rodela Rivera. Nato Kauslong Taiwan. Teatlong Rosas. Pinatat to. Ano yun? Pakiulit mo na po. Pakiulit po. Next. Mga karayaw, kuna natay man long distance nga ayat, please. Kuna ni Archie Bandoy Ribad. Yung right tayo DJ lang nga po. Aywan insan, kailiw kun jay injection kuna ni sa Susan. Oh, kitam. Kitam. Siyempre, pa-doktor ta, gurigur to. Talaga si ka ating Marvin. Apay. Tilada. Apay. Alawan kita bayat nga rin tayo panagtultuloy aya.
Alpasan na tan. Bagay tayo apo nga naibasa ti greetings na ya, pakiulit yung lahat na apo tani. Nung nagpangato apo dahil greetings yo, kami maibasan. Wey. Kati ulit yung lahat na apo. Ala kita, dahil nga dapo tayo kanta ka na pauluan na rin sure love nga request na tayo Manong Ray. Nga tanong baka dandamakit batuin na tanto chinelas sa tanto igibasa manin kadigiti na naayat nga lagi aga sponsor ti programa tayo Ray. Ayan niya. Wen. Okay. Dahil nga din po tayo kanta ka na pauluan, Treasure Love. On me. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with those teardrops in your eyes, and it touches me much more than I could say. You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and if as I was saying, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. Rayaw ni Ilocano. Saw you in the corner from the moment I walk in. Saw your lonely face across the room. No, I won't forget, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and at the times like this, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. How long must I wait for the last seems to be here and the last chance to come? Just to think that I was born too soon. How long, honey, when your loving thought comes? I wasn't there when you loved me. You just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, press your love on me wide. Rayaw ni Ilocano. Rayaw Ni Ilocano. Ayan, tayo tapo tayo. Request da nga kwa. Rest your love. Rest your on love. me. Okay, tayo man na po katigiti greetings. Nepe ya.
Okay. Sakbay man nga orda po ngayon tayo agitultuling ang gibasa dagiti greetings. Ikantay man pa itiwaya na po dagiti sponsor tayo. Ayun. Ano iti kasta kat ni. Anong nang... Papanam nga ko ah. Sinong nangyari? Anong nangyari ko naman? Ay, anong nangyari ko? Anong sino? Okay. Tiro. Ni Madam Vivian Abalos Simon. From Switzerland, nahitin Wi-Fi tayo. Remy Mauricio. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. Dina Duminsil. From Switzerland. Mr. and Mrs. Marvin Toribio. From California, USA. Edwin Crisolo. From California, USA ulit. Susan Agne. From Hong Kong with Love. Shane Agas. From Hong Kong with Love. Pilingera. From Hong Kong with Love Manan. Stuart Bautista. From Saudi Arabia. Mrs. Smith. From Singapore. Joyce Kakayan. From Singapore. Freda Abalos. From Singapore. Ching Ganitnit. From London. Nobi Knight. From London. Mariby Carillano. From Abu Dhabi. Rose Stein Alibuyog. From Germany. Kan kastama digiti Saranay Worldwide Bileg Tilima. Ken ni Sir Emmanuel Bacani. Yan. Yan dakin ko po ti BJS Sounds and Lights nga masarakan na po dito na San Mateo Tumawini Isabela. Ken kasama po iti Raun Electronics and Merchandise nga kuha kini matunan ni Mr. Christopher Aquino. Ti Raun Electronics and Merchandise po kita masarakan dito na Kawayan City Isabela. Kana ayan pagyaman na minat apo dagita apo nga naayat nga tumultulong apo dito na programa tayo nga napawuluan Rayaw Nilo ka no. Kita dagiti pa apo na siya sino pa apo iti ada na apo iti nabilitukan nga panagpuspuso na ano sa apo nga tumulong tapno iti kasi kita karkaro pa apo nga mapa rang ay tayo apo dati na programa tayo nga Rayaw tapno nagtultuloy iti tayo panagprograma panagipatayab iti sunata ken parang pangliwliwa kada kayo amin apo sidadaan kami apo nga awat iti tulong iyo kada kami tapno siket karkaro tayo apo nga maparangay dati programa tayo ayan. Okay, kita sakbay na nga rod. Tenga rod na pag-ibasa ka dagiti greetings. Aha, sige. Kuna ni Maricar Tibayan. Kablaawak man ni Ate Maricar Tibayan kana Ryan Cabras. Kuna ni Maricar Tibayan. Fernando Tumbaga. Hi, kuna na. Hello. Okay. Archie Mandoy Ribad. Mga idol, pa-request man tayo ikaw. Ikaw sana. Rodel Rivera. Kasano timang lipat man sir from Kaohsiung, Taiwan. Nalpas da yan sir tatay na kantamin. Nalpasan sir Ajay. Ricardo Balangon. San Diego, California, USA. Kunamat ni Joseph Dumlao. Sir Marvin, kanta nga. Lambada. Ay, labamba kaya. Labamba ta sumala. Manda gito ya. Mayat nga sumala. Ipanguluan. Ipanguluan ko man ni Sir Ray. Tilad da ka ma. Ta surutin mo ten amin nga kapitanes. Ngagbuy-buya dito i-programa yo. Rayaw ni Ilocano. Apo na yan. Pinaglabambam pa dagiti kapitan. Para labamba. Idol Marvin, kuna natin request ko nga stock on nyo. Isa lang maun. Kuna na. Wine. Sige, kantaan na ka no na po. Huy. Sika kumangkanta dito si pakantam kanya. Nagmayat nga rin pinangalaala mo. Agtal na ka man. Idol Marvin, kung na request, nalpasatan. Nagmate pa ng kantam no kwa. Joseph Dumlao. Oh. Si Ray, kasano ti ag-sponsor dita programa yo. Hehe, kunan. Ikwam dyan ti ni director, dyan ti Marvin Agne, dyan ka message. I-message mo sunad dyan. Okay, kung nanamot ni Kim Akob. Mga idol, pa-request man dita ay dyan, Lovers Moon.
Bago ak maturog, thanks po, Here Taiwan. Lovers Moon. Mga idol, di man Lovers Moon ko na. Wen. The Last Resort Spy, Kuya Marvin, ko na ni Ren. Last Resorts, Lovers Moon. Lovers Moon. Hoy! Ay! Na, bilang-bilangin na. Nagmayat nga, Rod. Rodela! Itemplan nyo mang kape na dati na nagtalang agsalita. Mga idol, di-request ko man dyan, nagmamahal kahit bawal ko na. Agura ka tayo recall minto man kini Manong Ray. Wain, i-recall min to damdama. Ta, hami pa unay kabisado da dyan. Okay, bayat nga rin pa naguro-ure ka dagiti greeting siya man na ya. Uy, agura ka. Mm. Paglulukwan na kahit. Apay. Lovers mo, the last resort. Uy, Lovers Moon sa kadaji The Last Resorts. Dyan. Sana kung natin pang panatata. Talok. Okay, dito na po tayo request yung Stock on nyo. Stock on nyo, nga Kantahin kantaan ni niya Manong ading Ray. Ray. Ay, ading Ray. Kantaam! Namipintas pinang kantaam. Just kay ka. May isbo. Kunak Manong Ray. Maka-isbok ni, kapela. Si kapela kumanta ala. Isuan, isok ko na mo. Wain. Nga po. Stock on you. Ngayon kan time to pala tunod kwata. Wain. Siyak pa lang tatay. Wow. Dati kuha na tarason ta makaisis buka. Maka-isbok nga ro. Baka tanda na sa balin to ti bagamon to da mag-requestin. Ala, bakit tapos tintay pa nagurure ka digiti greeting shot. Di man na napo tayo may isang samiwang isagot ka tayo na ating Marbeng. Ah, Pinamagataan na. Stock on you. Dito pa lang programa tayo na pauluan. Rayaw! Ni Ilocano. Oh, pambang. Stuck on me. Ay, kasi ka intro na ayan. Apa na siyang paspasukan kadagos ay. Guess I'm on my way. Apa gamit natin nagsursuruan. My mind needed a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Kamis Bone, tanaon to pang barong madandaman. Stuck on you, been a fool so long, I guess time for me coming home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could be around for a man like me. Guess I'm on my way. Naglambo yung tapiesa kya. What? May nakantaong piesa kya. Rayaw! Ni Ilocano. Ang kape ka man. Oh, living on that midnight train tomorrow. Lambo yung siya. And I know just where I'm going. I-practice mo pag ikaw ang dahilan. Back on my troubles and I will throw them all away. Saka di nagmamahal. Tala ka. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. You've got this feeling down deep in my soul where I just can't lose. Yes, I'm on my way. Hoy! So hard to need a friend. Don't you know be with you till the end. Yes, I'm on my way. I'd be glad to stay. Rayaw! Ni Ilocano. Ate, laki ito nga tumanabutaw ba? Mang Ray, Happy Father's Day. Happy Father's Day, magkaling Thank you so much.
Di taman laki na blawan ni bagbagita ni Happy So, Father's pay, ah? Day niya mo te kablaw ta kablaaw. Supay Dahil tangar dapo te kanta ka na pauluan stock on nyo. Ngayon sak at nagpaitulot ti kapika, no? Wine. Nga sakot mi bila kada kaya po. Yan. Nga mahilig ti stock on nyo. Ayan. Nga kinanta ko man ni Manong Ray man niya nga road. Napanag kami na po di CR. Nakatadungan alibay na. Uy. Ay, apa? Kas dosam. Ay. Agbasa ka greetings. Yan. Ay. Hello, idol. Kunana, kablaawak man. Kunana ni Ryan na kabras. Ngagtuntuno, tibangos. Nga si Dami from Baguio. Kunana, apaw. Punen. Manipod kini Maricar Tibayan. Ayan. Sige, agpapal kay lata. Huwag paapal kay lata. Ori ang muyong, tiltilmon kami. Wine. Nyalang mo si Dami to, pinapaitan lang. Ay. Manipod kini Pullo Sierra. Arriba Las Chivas Premo. Ano yung nga dyan? Laka. Nako, dati ko. Ano dyan? Dan sa'y pagpagitagit na baka kantaam tay Margarita. Hoy! Ay, Kastala Biag. Ni, at naga na Kastala ti Biag ko na. Wine. Nagpangato kayo, kabsat di ko, request mo, pakiulit mo. Wait. Bigla mo nagpangato nang kunay basa. Berge Maranan, numawid. Piyesa dagiti naka saka-saka laeng. Kunana. Ay, makikitan sa mo, gamit dagiti saka may apo direktres. Ay! Wine. Joshua Napudo. Request ko man na jay old song nga barbaro. May saka mga pasaway. Why? Manipod kini Joshua Napudo. Virgie Maranan umawid. Gemas ta stock onion kunana. Hanga siyak pela nagkantat ta. Muna, balangkan taste. Ay! Haha, kunana. At dakas jay old song nga barbaro kunana. Why? Joseph Supay. Bunga. Si Kamang Gamain. Eleanor Agor. Haha, kunana awan manin Happy Father's Day to all fathers kunana. Fernando Tumbaga, iyaw kunana manin. Tatay, hi. Tata, iyaw. Request ka din. Okay. Bayat man na po ti pinagkapkapi ni Maading Marbain pagkantaan ti mansunan. Marigata nakta pampamayam kanya. Ayaw gayam tagap. Tay, tagapulot mo nga. O, sige man. Sige Garod. Sige, tagapulot. Yan nag-request po ti tagapulot. Iya ba may man na rin sa sumangkanta? Kasan tayo panangayab mo kanya na tatay? Kasan na, Jay? Jay. Di ba nangayab mo, tay? Ay ren, adeng. Umay ka man ala. Kasla tayo, amumulata nga dararami din dan. Ape si ka nakakukuha ka. Nagbayad di pa ng ibagam. Irene. Aren, adeng. Adeng. At ngay mga ayaw ka nga ngay kasusul doon laki nakit mga ayaw ka pan kang singir. Uy. Irene Adeng. Tay tagapulo mo kantayon ki Dane. Kitaan nagpeso si pyesa. Kitaan na nga talaga yung cellphone na. Tay kanta manong rin nga tagapulaw tapo iiwasam ngem nagmatep. Uy, Ay, nagkapa uy, di isip-isip. awan. Sige, kapil lang araw. Isip-isip. Ayos ko na naman natin. Ayos, thank you. Tuloy ko dyan pang kupin ng isbo, napugsat tatay. Manain! Sika, jingle ka nga jingle. Padala niyo man ti Pampers na tao eh. Apa-upo na yan. Tapos na Red Cross si Pamay Amon. Ala! Dati nga rin na po tayo request siya po nga Ismail. Sumala man na po. Dagi tayo na taga naganan Hawaii. Dagi tayo na sa aming nga lugar na Hawaiian. Sumala kayo man na po. Di semi apo. Nga isagot ka natin ni Manang Irene manibot pa lang dito programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Isema pagkabiyaga ang mureda
natrik ng mapagmayan. Isem, umisem ka maniyag ko, lawlawag ang manto'y barukong ko. Taisem mo, isut mga iayo, daytoy pusok napnuan tilindo. Rayaw ni Ilocano. Apa niya tatugtog-tugam? Exchange of heart maratan. Adala yung pangigungan niya, no iso. Aya. Isem mapakabiyaga ang moneda ito'y mata. Kaya isip makaagas, mangliliwat ko'y kaungga. Isem maruti sa wena, ada isem mamakagura, ada isem malayawen na ka. Ken isem pa magustukin ka. Uray ada amin kaniyak karigan, uray pa'y luak upong tutap, uray pa'y luak pastasok nodang, nuis man natrik nak mapagmayan. Isem, umisem ka mamiyag ko, lawlawag ang manto'y barukong ko. Taisem mo, isut mga iayo, daytoy pusok napnuan tilindo. Isem, umisem ka mamiyag ko, lawlawag ang manto'y barukong ko. Taisem mo, isut mga iayo, daytoy pusok napnuan tilindo. Pwede ko na pati sa mga sunata na paunwan, tagapulot, Apay kasta. nakiktot. Hero! Dinggem o biyag ko, dinggem di ibaga, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lai din, agita na giniling. Dinggem to'y kutok, kutok to'y puso, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw kan sanay. Iliwek ni karinyo ni ayat di damdamo, inairot nga arakot, abuyugan ni asatog. Iliwek ni agek na samsam, itnyem tagapulot. Asabayan ti apuros, akapiras ti bukbuko. Iliwek ni areng-eng, mang titileng tilapayag, umaykan, ubiyag ko, mailiwak ko na iken ka. Rayaw! Ni Ilocano. Abi kasta ka, madama komisyos ko, kapilitan yan sardin ko. Napuksan manay, Jai! di pinagisbok. Alaway na, dito yung pala programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Lapon sa tapo. Sumala ako ti Mayat. Awan lumalaw. Wala, ape kasta. Kuna mo nukwa. Hero! Dinggem ubiyag ko, dinggem di baga, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lai din, adita na giniliw. Dinggem to'y kutog, kutog to'y puso, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw kan sanay. Iliwek ni karinyo ni ayat di damdamo, tinairot nga arakop, abuyugan ni asaso. Iliwek ni agad
agad na samsam itngem tagapulot. Asabayan ti apros apiras ti bukbukot. Dali ba na tapos yung para kadagati taga-Hawaii. Biyag ti Hawaii. Narigat na tuok biyag ti Hawaii. Trabaho akan kanayo. Ni kabagyam agsurat dumawat. Ibaganat kayat na agatan. Pangrik na kaagbain ka kabagyan. Sursurwem ti agtrabaho. Di mo saksakluten dakulap mo. Tapnon rumang ay biyag mo. Di dalaam mo. Rigat tiyag trabaho. Di bayen piman. Makut-kut tinabudo. Inaldaw-aldaw. Agraman pa'y Domingo. Rig-rigat mit na palalo. Dito'y Hawaii kabsat ko. Rayaw ni Ilocano. Agbain ka, mangrig na ka, kabagyan. Agay sidir kan sa Suruem, ti agarado. kapotan na lang kagarado. Saksaklute, dakulap mo. Sangwem, pagranayan, biyag mo. Di ba ka man sinsidir mo daging paulit mo? Di dalaam mo. Rigat, ti agtrabaho. Narigat mo ti maturok. Bayan, piman. Makut-kut tinabudo. Inaldaw-aldaw. Agraman pa'y Domingo. Rig-rigat mit na palalo. Dito'y Hawaii kabsat ko. Aha. Tuy karayo na irot na kariken sa patakawan patsyen. Nayas ni ka na panagun unoy ko. Di ka pa'y dinggen. Amin na panang gutigot ko. In ka pa'y lalaisen. Panang idadanes, panang irurumen. Tuy karayo ngayon kalaygin. Kadagiti unoy kung adi mo aklunin. Tain pagarog mun sa nga bareng-bareng. Ulbo dalilaw panang irurumen. Na irot nga kariken sa patakawan patsyen. Nayas di ka na panagununoy ko. Di ka pa'y dinggen. Amin na panang gutigot ko. In ka pa'y lalaisen. Panang idadanes, panang irurumen. Rayaw ni Ilocano. Adenggen apakapukayan dayta kaasin. Kapnon ayat mut basudyen. Ketapiaga asita talingen. Na irot nga kariken sa patak
awan patsyem Nayas ni ka na panagun unoy ko Di ka pa'y denggeng Amin na panang gutigot ko In ka pa'y lalaisen Panang idadanes panang irurumen Na irot kayat-ket ni bakit no na Hoy! Ay, kape ata! Panagunoy ko, di ka ba'y denggeng Amin na panang gutigot ko, din ka ba'y lalaisen Panang idadanes, panang irurumen Panang idadanes, panang irurumen Right out! Ni Ilocano. Dahil tangar dapat balasay ngay matipukpok Napok Nga timapok-tapok Ayan. Sakbay nga organ tayo manin pagsisilpon ti kanta na ading Marbain. Dati manin Hoy! ako. Hindi ka tagibasa po katiti greeting siya. Ngim nakiktot ka? Nakiktutak. Tani, pagsisilpon mo tayo. Atak pa lang kirwar, Madam Mrs. Pao. Oo. Pinanatam nga dagos na tagapulaw. Kahit Po ko dandani pa'y naipit Tilagda ka. wine. Alawan, manipog kinitsay na sagaysay. Oy. Kablaawak man manong ni manong Ray ni lakay ko. Nga madama padpadigos iti ubing. Nilakay ko sani sagaysay. I love you lakay. Hehe, thank you manong Ray. Apa kita nakatawa na dapat chup-chup muam Dapat chup-chup muam Hehe. Tony Bena, Tabornal. Wow, ang galing nyong dalawa. Nakakaaliw kayo. Nakakaalis ng problema ko na Apo, gyaman kami apo. Rodela Rivera, Kaos Hong, Taiwan, request song, Playboy Ti Calzada. Nako. Apo, eksakto, dati na rin eh. Wine. Okay. Maray awak unay talaga kung na nauray nagado nga problema manong Ray. Ken Marvin. Hangada na pagdayta. Ay, hangada. Kunak no kuda na pag. Ay, speaking of danapeg, manong pataanan datay surat ni datay ada nagsurat kanyatan. Wen. Alakit dagiti pa apo kahit na pa nagsurat apo ti danapeg tinaglabas. Mabalin niyo apo nga isurat apo datay na problema Yung tibiyag, no pasada siya yung tibiyag. Wen. Nga di yung malipatan. Imamot nga tayo ay talaga impuon mo. Ganat pong tumot. Dagiti lang nga po nakalalagip nga istoryayo. Okay ko na ni Ermelita Runes. Maray awak unay talaga unay nagado ti problema ko yan nalpasen. Pa-request naman jay sukisok ko na ni Lynn Agna Villaver. Ngayon sakto tadati naman ang Irene. Wen. Pati ajay yan may isa? Playboy ti Calzada. Playboy ti Calzada sukisok. Playboy ti Calzada. Request ko man jay Dance with my father. Sakto damo na Irene. Nya. Sa lusudim na piyesa na. Piyesa na ata. Kang kantaan na idea dati gig me. Wow! Ay! Ngim no tenis si Waltz nga delikado ka. Aman. Pati man ni Archia, Bandoy Ribad. Pare ko, long distance nga ayat man. Kuna na, Sir Marvin, kuna na. Awan nga ni Kwapo, ni DJ lang. Sige, isaruno tayo itong road. Sige. Sige, yung road. Len Agna Villaver. Agpalusot lang apo kami ni Marvin. Ay. Munti bagbaga. Nagregata lang nagkaganda na doon sa bagang pagpapalasutak tatak. Sikatis samantalang sikati isbo. Ay, amo ba pagka? Nga garis. Oh, amo mo Pawitan nyo man ti pampers. Nga pampers. Anang road? Napkin. Len Agna Villaver. Pa-shout out naman po yung mahal kong asawa na si Alvin Villaver. Happy Father's Day. Lakay ko na. With matching I love you kung hamutin. Garot. Pa-shout out naman po yung mahal kong asawa na si Nalpasain. Iniibig ko from Taiwan ko na naman. Ay baka iniibig ko yung nakatali na ata. Kantaan mo latan. Amo kantay na ta? Kay sakit ng sinapit ko. Kuna na. Tawing ting ting. Happy Father's Day sa inyong dalawa, Kuya Ren, Kuya Marvin. Thank you so much. Lynn Agna Villaver. Una ta, kablaw. Di tamit kinablawon, di bagbagay ta. Isopay. Tata sa balit nakalagip. One. Kunamot ni Joyce, pait sadang kakayan. Kasla malagip ko datoy.
Aywan. Dati nagsurat nga ibasa tano rabi eh. Kasaw. Kaya awisan ta karsoda nga subay babayan Wen, dali. wen. Pasit ti programa tayo nga na pag Wan, tinaglabas. kina dati na isurat dati kung kunang manong. Mm. Apo, launay ta kinem importante na ti biyag ta. Habang nga basa kagluluha si tak anya mo data nga kwan. Sa bali mo kanya. Kanya nga eh. Idi binasam nagkatayak. Adarabis na. Am na pay. Ah. Nakaturog ak pinadildilan. Ay. Ano di ko na. Gaputi ka ado na. Anak ko na, kunam kit. Nya kamitain. Awan sa serving nga kadwak nga tinga kwa. Agay kukwa, agbasbasak practice. Gayam naging master urok. Uy, naging mas motor uroknan. Panakit pinatildilanan. Kaya di ka pala patiltilan ti tao nga dumdum nga. Han manong tatak lang nga dumawat ti pasensya. Tatalang. Ang tatalang apay ko na. Apay. Tamo kami jag basa radyo. Ay. Nakatatidog to man. Ala, manipod kini Jaren na. Ngem ma-enjoy da DJ manong anya. Ma-enjoy da Oh, talaga. gaputi kinapatag da nga tao kada kami iti rayaw. Well, Uray mila impapaprint. ore mi lang papaprint. Kita niya po. Isan bunto ay ipakita man. Nakaprint talaga nga po. Kasa di kinapatagyo kada kami nga agsursurat. Ay. Kaya iso di kita po kahit nanto pa po ti agsurat. Yan mabayin na tapo i-care of dalang kini Manong Ray. Kin kanyak or kini DJ Klang. Ayan. Okay. Agtultuloy tayo ang ibasa katagiti greetings tayon. Tati Okay. oras tayon. Aha. Alas 11:52. Okay. 8 minutos lang ang gagabsat. Kata Alas 12 ton? alas 12 ton. Po pag ay Apay tamo malas 10 pailaan. tamok alas 8. Manibot kini Jaren Canero, Oy. Cabero. Request man jaya dance with my father kunana. Yehey kunani Susan. Oh. Can't wait for Danapag kunana. Awen, po kitaman. Kitaman tayo danapag mo. Dahil danapag tayo kanak kama. Awen. Kay Joyce Kakayan. Happy watching po sir. Arnel Bautista nga. Ta Delphine Albano Quirino kunana. Ay Delphine Quirino lang gayam nakakabit. Manipod mo kini Shay Nagas. Pa-shout out man kinilakay ko nga ni Romel Narag. Advance Happy Father's Day. Kastamot kanyayo pare kan ading Marvin. thank you so much manang Shay. Napay naladaw ka? Naladaw sa? Naladaw. Wen. Okay, kunamot ni Saida ang uluan. Ay. Hello, kakabsat. Adon nilabaak na udi aktuloy ko na. Nakaw, delikado. Manipod makini Policarpi. Ori dato, inaladaw dato. Siguro, tilad day ng ubrana. Kuya Ray, kung na, sige ta, padalhan ka, ti may sa supot nga pampers. Ang asyak, ni Marvin. Kunamot ni Kumari Shay Nagas. Anang nga say sa ading Marvin, ha? May sakamay. Tal na. Wen. Patrick Jana. De Vera the second. Sir, pa-request man tayo, managbabainak. Ayun, gaya, matipay gaya. Anya iti pakuluyo, itangay kakabsat na udiak. Isuhaan nak nga, naka-update. Narigat mga istoryamitan, nalpas ti programan. Wen. Okay, manipod mo kini Alvin Acosta Ventura. Happy Father's Day sa ating lahat ng Wen. tatay dyan. Kunana. Kunamot ni Angelo. Kasta-kasta ka mga surat mga... Madika. Madinak nakauray. Nga dumngag ti kantayon manong Marvin. Kunani Angelo Gumarang. Apay nga ay. Diyan mo. Okay, bayat nga rin pa nagtultuloy. Ay, basahan tayo mapigaman, nagpahabol ni Joyce. Anya po, naggasat nakmeten, nagpatig nakmeten, gananawin ading kan manong. Nagpatig kayo mo't kanya, kastamot ti programa yo. Thank you so much, Manang Joyce. Makapailiw da kita Ilocano Sonata request man, nga rod ading Marvin. Karay awi Ilocano ti 7C. Hanga sa no di C. 7 Di English na. Kan rayaw ni Ilocano, alas 3 ana. Alas 3 si Pabrano. Adi, ag-alis tayo man dito'y Lothrop, California. Lothrop, Ano di jay? Kung nga makwa. California. Diyan ko na yun. Okay. Hintay nga rodon katagiti makaparayaw kan makaliliwang nga sunsunata.
Ala, kita, di tayo napuputan. Di tayo napuputan apo ti oras, kata, Agalas ko gaya men. kata bilang Pamakada. pamakada, at tuyan apo ti sonata, Playboy ti kalsada. Playboy ti Na-request kalsada na. nga kantaan ni ading Irene Wen. Makalinaw. Kana sukisok mo tayo siyempre. Wen, pagsisilpon nan. Kana jay kon Awanan na, valid wala nga tan manong ta kitam ti oras ni kita si. 11:56. At 4 minutes. 4 Namon minutes. na O pata minutos lang ang kakabsat. Kasakbayan iti alas 12. Alakit dagiti na apo hami nga napat gan apo ti request na. Subli kami man nito no alas 2 nga gingan alas 4 iti malam. Iso dayta ti apo ti kaslangay pangbawi minto man kada kayo. Dagiti na han nga na basa nga request ita. Wen. Isundot apo ti kantain mi to na dandama. Okay. Yan, basta buya kayo to lang ulat ta ulitin. Tuno alas 2 ngayon alas 4 adan to ni DJ Klangan. Wen. Okay, dagiti nga da po han pa nga nabasa ti greetings na po. Yan, pasensya kayo. Right. Talaga kasi lang. Agpangato gamin. Han na maanawa ni Manong Reggie pa nagpangato na. Atay man pa si Siwit kunada ni. Ala. Tuno alas 2 ti malimata na po nga makanta siguro. Yan. Paparawam kita ati singer tan Pasingit mo amin na tas. Agure ka ngamin Agure ka man. Abay. Hanak samot kat niya pa kanan. Alawan. Datoy na po ti mao nga bilang. Sila ka lang manyuman kanya. Maudi nga bilang. Ngay sagot kada kayo ni ading Irene Makalinaw. Kanta ka na pauluan. Playboy, ti kalsada. Aha. Ngunit di kaya kumanong tigam gama Nak may karing kada nagtagikuan Uray no sawem anak pugno ka Dakto pa'y lapatsin Namok na dang nangaw ka Uray no karing amin na bitbituin Uray no karing ay ngagsingsingpit ka Kasano ngamin, manungayaten ka, kati awag daken ka, playboy ti kalsada. Di na palilaw ka tagita, nagsasamita sa sarita, tadyak kaya tagtukin ka, tadyak tuket nagluluwa. Di na palilaw ka tagita, nagsasamita sa sarita, tadyak kaya tagtukin ka, tituhin na. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Ngunit tuyayat kumanong tegam-gama Tsak may kari Hello, kani Sir Joseph Tumlaw. Uray no sawem Anapod no ka Jak tupay lapatsin Tamok nagang nangaw ka Uray no ikarin Amin na bitbituin Uray no ikarin Pangag sing-singkit ka Kasano ngamin, manungayaten ka, kati awag daken ka, playboy ti kalsada.
lugan maitang itang masapul na pigsa di makina tanagado di saan ay kalsada din ay paipadanan ay kulao gobyerno in kayo tumulong tanuan yun na rin solusyonan yan na yun paabot di maaksyonan dagdag ka magkiti salamat mi opisyales ay mababas ini sin iniyo pa'y kaiman sakripisyo umadawi ay man anak si pondo kalsada kumaan kumintas taan mi put paabot mapadas mambiyahe at awa magka-relax tabakan ko't ading agrigat na ay magkiti sa gabasi wada din puyog mi project bantayan ta ading matikitiki ilimiyain ko man gagamit Ray Au! Ni Ilocano. Waday maubla, uray libre. Waday timpuyog ni ay manili. Kulay no magadi, puldiya. Mansisinukat ay mangubla. Isu nga ulay waday kunaan wadan to'y indapan kaulian kan ngayon ay talagas manggatan mi ulay no kananda at adawi Kanayon ay ibagang imundina anak ko siya rin ang namanda ulay no sinudi ang palinaw Uwing lugar ay napuan Ulay no sinudi ang palinaw Uwing lugar ay napuan Ayan. Dahil po tayo sunata nga napauluan. Sukisok ng Sukisok. sagot. Nga maudi na po nga bilang iti part 1 na po dito na Programa tayo napauluan. Ray Au ni Ni Ilocano. Ilocano. Kaya sabi nga rin kumapot danggayan da kami tumana na po ito bandang alas 2 ngayon ganit alas 4 iti malam iti part 2 tayo po kita namnamain mo bin apo iti support tayo man kumapo kada kami into no rabi Ayan. agkan na isagana yun to nagitay na advice sa show iti na surat ngayon tayo Ibasa. itampok to no rabi iti Ayan. segment tayo po nga danapeg tinaglabas kata kasangaro din na po
Bumakada kami palang ngiti mo na nga paset. Mhm. Ala, bye-bye everyone. Bye-bye. Bye-bye. Happy lunchtime.